Hello and welcome back sa ating online training sa AutoCAD Essential Training Part 2 Part 2. Ayan. So ayun, susundan so, lang po natin yung ating uh, series sa uh, series 1 o yung Part 1 natin para dito sa Part 2. So ano ba yung magiging uh, topic natin ngayon? Uh, normally is yung drawing tools Part 2 natin ang drawing tools. Precision tools, modifying tools, layer management, then yung panghuli ay yung external referencing. So, ayan, open na po. Eto, naka-open na po yung AutoCAD natin, AutoCAD 2021 version. So, click ko po yung start drawing. Then, check natin ating link. Then, check natin ating link. Okay. So, ito na po yung AutoCAD natin. And, yung last part natin sa Series 1 is sa uh, tinakil natin is more on polyline. Ito po yung sa drawing tools natin. Under po ng Home tab. Ayan. Home. Tapos, Draw. Ito po yung uh, drawing tools natin. Line, polyline, circle, arc tapos rectangle, ellipse, tapos yung uh, hatch. Pero yung hatch po natin, na uh, isa-separate natin ng topic siya. Mapupunta siya sa part 3. Then, yung nasa loob niya, ng drawing tools natin, ayan pa. Oh, may mga item pa dyan, katulad ng uh, region, wipeout, 3D polyline, helix, donut, tsaka yung rectangular revision cloud. Pero itong mga item na to ay isa-separate topic natin. So, majority tatakal natin is more on polyline, circle, tsaka arc. Plus yung rectangle, ellipse. After nun, uh, pupunta tayo ng eto, na uh, precision tools. Tapos, modifying, layer management, tsaka external referencing. So, start up po natin. Pero bago yun, uh, babaguhin ko lang po yung ating cursor. Kung nakita nyo yung cursor na gumagalaw sa screen ay maliit. So, cursor po ang tawag natin dyan. Gagawin natin crosshair. So, papaano yun? I-command natin ang option. Ayan. Ayan. Tapos, display. Punta na Puntahan natin yung crosshair. Under ng display. Ayan. Tapos, gagawin kong kulay niya ay medyo mapusaw. Say, bluish. So, pumunta ko ng color. Tapos, 3D model space. Crosshair. Tapos, color. Gagawin kong medyo Ayan, para hindi masakit sa mata. Ayan, apply and close. Apply, then okay. Ayan na yung crosshair natin. Pwede rin kayo mag-type ng crosshair size. Ayan, ayun, cross, yeah, crosshair size. Check natin, hope not uh, possible. Sorry ba yung command? <coughs> anyway, So, yan po yung crosshair natin. So, balikan natin yung polyline. So, tinakal natin na yung kagandahan ng polyline tsaka ng line. Advantage ng bot. Ang line ay wala siyang properties na pwede mong i-edit yung width niya o kung pwede mong gawing arc. So, wala siyang properties. And ang line ay hiwa-hiwalay. Ayan. So, titignan mo, hindi, mo siya, hindi siya possible na ma-edit para maging arc yung width niya, yung line ng width, uh, possible naman siya. Tingnan natin sa properties. Kapag kinilik natin yung object, tas control 1 sa keyboard, properties po yun. So, meron kayo makakita dyan uh, width, line width. Ayan, line weight ay uh, Meron siya by layer nakalagay. Ayan. Ayan. Check natin. Line width. So, hanapin yung line width dito sa baba or pindutin natin yung ating uh, item sa corner tapos line width. Ayan. Ayan yung line width natin. Yung actual size ng line width natin. Balik natin. Pindutin natin line width. L uh, LW display. Ayan. So, yan po ang, poly ang line. Ang polyline naman, pag-click natin yung polyline or PL sa keyboard. So, PL sa keyboard. <coughs> so, ayan siya. Katanong ng first point. Click. Ayan. So, meron din siyang uh, direction. May angle, tsaka yung width. Ay, yung length pala. So, for example, dito, type natin ay 10 meter or 10 unit. Tapos, para pumunta dun sa angle, tab natin. Ayan. Sabi natin, 35 degree. Enter. Ayan. So, hindi natatapos yung command. Dire yan. Hanggang hindi nyo kinakancel or in-escape yung command. So, pang escape natin, mag i yung command ng polyline. Ulitin natin. PL sa keyboard. Click, click, click. Yan. Magkakadugtong po yan. Escape natin. Dugtong-dugtong yan. And kagadahan sa polyline. Dugtong-dugtong siya at the same time. For example, ito. Close natin. CL para mag-close. Pwede nyo ma-edit. For example, dito gusto niyo gawing arc tong part na to. So, tapatan niyo lang ng cursor <coughs> yung sentro niya. Meron siyang mag mag appear na convert to arc. Ayan, tapos silahin mo lang mag maging arc na siya. Sa kabilang side din, convert to arc. Ayan. So, ganun yung polyline. Ang polyline, possible din mag-edit ng, halimbawa, kunyari hindi natapos yung tinitrace ninyo, katulad nito. Pag kinilik yung object, tapatan nyo ng mouse o so ng cursor yung end niya dito sa corner, may makita kayo ad vertex. Ayan. Tura dito, ad vertex. So, so ang capabilities ng, uh, ng polyline. Uh, Subukan natin mag-trace. <coughs> mag-insert tayo isang object. Sabi natin uh, mag-insert tayo ng picture. Ayan. Yeah. So, hanap tayo ng picture na iti-trace natin kunyari. So, hanap lang tayo ng Okay, so ito yung object natin. Kunyari, ititrace natin. Ayan. So, alam ba, ititrace natin itong uh, part na to, Itong rectangle. Or sabihin natin na, yeah, assuming lang natin, ititrace natin to. So, P line, PL. Ititrace natin dito, 1, 2, So, hindi natin nakikita, no? So, hindi natin masyado nakikita. Hanap sa ibang object na medyo <coughs> magandang i-trace. So, kuha lang ako ng object. Try D. Ayan. So, tanong dito, paano kung gusto nyong... Okay, ito. Kuri natin ito. Gusto natin lagyan ng line work sa AutoCAD. Ayan. So, paano natin ini-embed to? Uh, ang, ang ginagawa ko po dyan, kina, tin, uh, dinadrag lang natin from from folder. So, tingnan natin kung paano natin idadrag. So, check-check natin. Yeah, so, i-arrange yeah, ko lang yung ating uh, folder. Ayan. Ayan. Okay. So, assuming ito yung folder natin, i-reach ko muna yung nasa, nasa AutoCAD natin. So, assuming na ito yung folder natin, gusto natin i-drag, i-drop, or i-copy itong object dito sa AutoCAD. So, ang gagawin ko lang, click and drag papunta roon. Yan. Tapos, i-resize natin. Ayan. Pwede rin ang gawin nyo, ayan, ganito. I-click nyo yung object na gusto nyo dali sa AutoCAD. Tapos, copy. Tapos, i-paste nyo dito. Ayan. Pwede rin po yun. Ayan, so, may mga ano yan, may mga disadvantage at advantage. Paano yun? Basta mag-link mag, link kayo ng object sa AutoCAD. Ay mababa, ito yung original position. At na-misplace ito. Or, save muna natin itong file. So, Control s Tapos, sample. Para alam natin yung workaround. So, save natin yung file ng sample. Tapos, itong object na to, assuming na dinilit natin dito sa area na to. So, cancel o control X sa keyboard. Tapos ilagay natin sa my picture. Paste natin dito. Ayan, try again. Copy. Kasi kasalukoy ang kinukopy siya. Kasalukoy na nasa AutoCAD. So, kakansili muna natin. I-off muna natin yung AutoCAD natin. Ayan, wala na siya sa screen. So, pwede natin i-cancel dito. Uh, kakat natin dito from real folder, control X sa keyboard. Lagay sa my picture. Control victory. Ayan na siya. So, dinibert lang natin o binago lang natin yung directory ng picture. Subukan natin i-open yung AutoCAD. So, napapansin ninyo, napapansin niyo na wala yung link ng file sa AutoCAD natin. Ayan. na dito yung directory pero nawawala yung picture kasi nga na-relocate na natin yung picture. So, yan ang isang disadvantage kung gusto nyo mag-embed ng picture sa AutoCAD ng direkta. So, paano yung procedure? So, ang gagawin nyo, either uh, pag mo yung file, be sure na kasama yon dun sa file ng AutoCAD. Ano ba, dadali mo sa opisina, kailangan kasama yung file ng AutoCAD. Pero, ito pa yung isang maganda. Ang gawin natin, itong nasa my picture na to, right click, open with paint. Ito na siya. Control A natin. Control C sa keyboard. i natin dito. Ayan. So, narito na yung picture na i natin. So, ano kaya mangyayari kapag tinanggal natin yung picture dito sa original location? So, kakanselin ko siya. Control X. Doon sa original folder. Control X. Kadaling ko sa drive D. Ayan. Dito ko ilalagay sa sabi natin yung si caricature. And, balik natin dito. So, check natin. basico ko, control victory. So, ito na yung file. So, pakita natin. New, enlarge. So, ito na yung file. And ito isi-save natin. So, close natin. Tapos, buksa ulit natin. So, na-retain yung dalawa kasi nagbumalik sa original. Ito na. Nag-delete na natin. Hindi na natin siya kailangan. Pero yung picture na pinaste natin mula dun sa folder na pinanggalingan niya, tinanggalan natin doon. Pero, mapapansin nyo, naka-paste pa rin dyan o nandiyan pa rin yung object. So, yan ang advantage ng mas maganda kung mag insert kayo ng picture or ng logo sa AutoCAD. I-open nyo sa, sa MS Paint tapos i-control sinyo doon, i-copy ninyo din, tsaka nyo i-paste dito sa AutoCAD para hindi nyo na kailangang dalhin yung original file along with yung AutoCAD file niyo ilalagay nyo sa isang lokasyon. So, yun nakagandahan kagandahan nun. Ayan. So, naka, naka isang tip siya para kung gusto nyong mag i ng picture sa AutoCAD. Okay. I-trace natin ito ngayon. So, magsimula ako dito sa dito to dito. So, pero bago yun, i-paid in natin muna to Paid out natin. Double click. Tapos, um, skin. Yeah, hindi siya mag, uh, ano yung paid in kasi magaling siya sa paint. So, okay lang. So, PL natin. Gawin kong red muna yung aking kulay ng uh, ginagawa. So, check natin. Manage, annotate, manage. Ayan, gawin natin yung red para kitang -kita. Okay, tetrahedron natin tong body halimbawa PL. Tapos ilagay natin the 1, 2, 3. Ayun, tapos dito. Although may technique pa rin ha, kung gusto niyo kunan ito ng line work. Ayun. Tapos paikot siya so A enter. Ayun. Ayun. Tapos sa uh, line L enter. Tapos dito, tangkali ko yung F3 or F12. Ayan. Para dun sa nagpapapap. Ayan. Tapos, oh, diretso ko lang dito. Ayan. So, assuming nagkamali tayo, tinitrace lang natin yung kamay-kamay. Nagka -kamay. so, assuming nagkamali tayo, nagkaroon ng ganyan, no? Ayan. Tapos, close. So, di natin yung kamay. Ayan. Pero nagkamali tayo sa polyline natin. So, ano yung gagawin natin? So, ang pwede nyo gawin, click nyo yung object. Ah, uh, okay. Click natin yung object. I-trim natin ito muna. Isa. Dito. Ayan. I-click natin yung object para ma-edit natin. Then, yung mga base year nyo or yung mga, eto, yung katulad dito. Pwede nyo yung ma-locate. So, yung point natin, yung corner. Bawa ito, ayan. Tapos dito, point doon. So, i-click natin. I click and drag. Papunta ron. Tapos, i-rearrange -re natin yung line. Ito wala dito, dito sa kanto. Tapos dito, straight line. Pero ito curved. So, tatapatan natin ng cursor. Tapos, at ah, sorry, dito sa tayo sa taas. Convert to line. Ayan. Tapos, ito idugtong natin doon. Yan. Ganyan ang magiging procedure. Pwede kayo magdagdag ng points o ng uh, vertex. Bawa dito, ito yung kanto na natin. Bawa dito sa may sleeve ng, ng damit niya. Tapos, tapatan natin ng cursor yung kanyang segment. Tapos, gawing convert to line. So, yun ang capabilities ng polyline. Pwede nyong i-edit. So, what if uh, nagkaroon naman tayo ng changes? Halimbawa, nag-double edit kayo. Subukan so, natin magenta na may kulay. Sabihin natin uh, ito, dagdag tayo dito tapos A, tapos arc ulit, ayan, line ulit, combine ng arc and line, ayan, tapos dito, tanggalin natin yung ortho. F3, tsaka oh, oh, F12, tinanggal natin, ayan, arc ulit, tapos counting line, kole, So, sample lang naman to. Kaya, huwag kayong mag -alala. Ayan. Cancel natin. So, assuming nag-double kayo ng linya. Bawa ito. Ito yung unang linya. Plus, ito yung kalawang linya. Ito yung isa ay tago na natin to. Or, i-move natin ng konti. So, move natin. Or, mirror natin sa kabilang side. Yes natin. Ayan. Assuming natin ito. Nagkaroon kayo ng dalawang polyline. Uh, kaganda kapag polyline. Pwede kayo mag-command ng polyline edit or PE. Yan, PE edit. Tapos select natin yung one line. Tapos, so ulitin natin na PE. Enter. Tapos select polyline. Nakalagay sa ilalim. PE edit. Uh, select polyline or multiple. So M muna. Click natin 1. Click natin 2. Then enter. Tapos anong gusto mong gawin? Close, open, join. So sabi natin join. J, enter. Metro rin. Ayan. Pwede yung magdugtong yung dalawang linya. O dalawang polyline. So, yun ang polyline natin. na edit Napapagdugtong. Pero yung yung line natin, katulad nito. So, dugtongan natin ito. Halimbawa. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, maraming linya. Pagdugtongin natin. Check natin kung possible ang p-edit. Multiple. Select natin yung mga object. Enter. Tapos, anong gusto mong sabihin? Sabi niya, p-edit convert line. Yes. So, Y, enter. Tapos, join. Ayan. Ayan siya. Pwede siya mag-join. So, gamit ang P-edit or polyline edit, pwede magdugtong ng mga lines, saka pwede din magdugtong ng polyline. Pwede mag-combine mag silang dalawa kung gusto mo pagdugtong yung polyline, saka P-line. O polyline, saka line. dagdagan natin dito line. And once na madugtong yun na yung line, kapag dugtong-dugtong niya, considered as polyline na siya. So, possible lang ma-edit yung mga vertex at saka yung segment. Ayan siya. Oh. Ayan. Pero polyline na siya. Hindi rin siya line kasi nagdugtong-dugtong na. So, yun ang kagandahan ng polyline na pwedeng ma-edit, pwedeng lagyan ng segment, vertex, additional, and saka yung width. Pwede niyong i-edit yung width dito. Ayan. So, yun ang polyline natin. Okay, so, so much for that. Para sa polyline. Yan. I-delete na natin to. Hindi natin siya kailangan. Kinamit lang natin for tracing. And ang technique nito, kung gusto nyo kunin yung line work nitong image, dalhin nyo sa illustrator. Yan. Doon sa illustrator, makakapag-derive siya or makakapag-generate siya ng line work para sa pixel niya. And yung line work na yun, pwede nyo i-export sa AutoCAD para makuha nyo itong actual nito. Minsan gawin natin pero sa mapa. Ayan. Sa mga susunod na version or sa mga susunod na training series natin. Okay, so back tayo sa susunod na topic. I-off ko na itong ating paint. Ayan. Next sa ating uh, topic ay uh, yung precision tools. Pero bago yun, uh, dugtungan pa natin yung drawing tools. Polyline, circle. So, circle, ang shortcut ko man na circle ay letter C, enter. So, magtatang niya dito sa baba. Specify center point. So, sabi natin center point. Click anywhere. Anong gusto mong... Uh, paano, paano mo gusto i-generate yung circle? Gusto mo ba ay encoded ang diameter or encoded ang radius? So, sabi natin alam mo yung diameter ng circle. So, itatype natin letter D sa keyboard. Tapos, sabi doon, specify diameter of circle. Sabi natin 10. Ayan na yung circle na may diameter na 10. Tingnan natin. Ayan. So, 5 ang radius niya. So, tingnan natin pa yung ating uh, mula sa kabilang side. So, napapansin nyo, ah, pag nilapitan natin ng mouse o ng cursor, yung circle, doon nag-attach sa sentro. Ayan. Yan po ang tinatawag na precision tools. So, parating tayo dyan sa precision tools na yan. So, para ma-override ko yung snap setting ng, auto, ng AutoCAD, mag-press uh, screen ko yung control plus right click sa, sa mouse. Yan, Kukunin ko yung endpoint. One. Specify endpoint. So, hinahanap ko yung endpoint kayo. Dapat yung endpoint niya. So, Ayan. So, nawawala yung endpoint natin. Ayan. Check natin ulit. Ito dapat yung endpoint niya. So, ulitin natin. Diameter. Or rather, tingnan natin kung may diameter na command dito. Ayun. Click natin yung circle. Ayan yung in-entry natin na 10. 10 diameter. So, kung dimension naman ang gusto nyo dito. So, linear. Tapos, pero dapat activated yung snap dito. So, right, control, right click. Ito yung uh, gamit natin ng intersection siguro. Ayan, click. Hop, hindi pa rin. Tulitin natin. Right click. Uh, tangent siguro. So, may malalaman natin yung mga precision tools na yan. Ayan, so hindi pa rin. Right click ulit. Check natin kung endpoint. Ayan, gilamit natin to, Node. Ayan. Nearest. Ayun, possible. Papunta sa kabilang side. Ito na yung 10 natin na diameter. So, yan yung paggawa ng circle. Isa pa, C, enter. So, sabi namin, sabi naman natin, ang given ay 5 na radius. So, letter R sa keyboard. So, sabi dito, specify point of circle. So, sabi natin dito. Tapos, ang given ay radius naman. So, i-type natin R sa keyboard. Then, sabihin natin 2 ang radius niya. Click. 2. Uh, then, enter. So, yan yung diameter na may radius na 2. So, ayan. I-overwrite ulit natin. Control. Right right click. Tapos, sa uh, nearest. 1. Sa kabila, 2. Ayan yung ating 4. So, malila yung pindot natin dito sa kabilang side hindi yan. Mapapansin nyo, hindi, hindi eksakto. Kaya nalagay nyo yan ay 3.99. Ayan. So, yan po yung paggamit ng, ano, pag-create ng circle. Ulitin pa natin, isa pa. C, enter. Sa iba ba, meron nakalagay 3 point, 2 point, tsaka tangent, tangent, R. Tangent, tangent, radius. So, yan ang mga possible na pwede nyo gawin. So, paano gamitin yon So, bukan natin na uh, meron tayong P-line and another dito sa kabilang side. Ayan. So, uh, pa, halimbawa, ang exam ninyo ay create kayo ng circle sa loob ng tatlo, tatlong, sa loob ng tatlong linya na to. So, yun ang question. So, circle, C, enter. So, meron tayong nakalagay 3 point. Tingnan natin kung possible yon So, type natin ay 3, P, Ayan. Specify first point, 1. Kaya One. Second point, 2. Third point, 3. So, maliit pindot natin. Kasi ang pinapipindot natin yung kanto dito. I mean, dulo, dulo, dulo. Kaya, pero kung mapapansin ninyo, yung circle naka-attach sa first line, second line, tsaka third line. So, ayan po yun. So, so bago tayo pumunta doon, mamaya punta muna natin yung precision tool sa tinatawag. Dito rin sa kabila, check natin. Tapos 2P naman. 2P. Enter. Sabi niya, specify first endpoint to pa circle. Click natin dito. Yun. Lado na lang sa kanto. Or rather sa dulo. Then, kabilang dulo. Ayan. Mapapasin nyo, dulon-dulo -dulo ng line, tsaka dulon-dulo -dulo ng, dulo ng line, nag-prograde siya ng circle. Ayan, subukan natin isa pa, yung tangent tangent radius. See? So TTR, double TR, ayan. Uh specify point dito tayo sa kabila, 1, 2. Tapos specify radius. So sabihin natin 3 or 2. Ayan yung circle. Pag-fit chart sa dalawang ginya. Base doon sa given na uh, given radius mo. Ulitin natin. C, enter. Double T, R, enter. Click naman natin ito, tsaka ito. Tapos, anong diameter mo? Sabi natin tulit. Ayan. Ah, ulitin natin. Circle. Tapos, double T, R. First point, 1. Second point, 2. Tapos, radius. Sabi natin 2. Ayan, napapansin nyo, nakapit sa dalawang linya yung circle. So, yun ang paggamit ng circle o pag-create ng circle. So, ngayon, uh, since kailangan natin ng precision tools, so, lal uh, lalaktawan natin yung natitirang uh, drawing tools, yung arc, tsaka rectangle, plus yung ellipse, tsaka yung circle, babalikan natin. Uh, puntahan natin yung precision tools sa tiyatawag. Ang precision tools ay tiyatawag nating uh, mga snap, Uh, katulad ng snap, isa sa mga snap or isa snap ay isa sa mga precinct tool sa tiyatawag. So check natin. Ang snap po natin na available dito sa baba, mapapansin niyo. Meron kayong uh, grid display, meron kayong makikita uh, snap or rather snap mode. Click natin snap mode na yon. Or sa, sa snap to grid yan. Ayun No? Polar snap tsaka snap setting. Punta natin snap settings. Pag kinlik nyo yung snap settings, under par under siya ng drafting settings. Makikita nyo dyan yung ah, <coughs> uh, ayan no? snap to grid, polar tracking, object snap, 3D snap, dynamic input, tsaka yung quick properties at selection. Ito yung mga drafting settings or isa sa mga or kombinasyon ng mga precision tools. So, ulitin natin nasaan yun click natin tong snap sa baba kaya no snap settings or possible din na i-click nyo ay OP. enter kaya hanapin nyo yung drafting or drafting standard so drafting drafting tooltip check natin Okay, so mas mabilis gamitin yung nasa sa ano natin, sa baba, sa snap. So kung hindi nyo makita itong item na to dito, itong icon na to, puntahan nyo dito sa corner, sa customization, hanapin nyo doon yung snap. Ayan, 2D object snap, snap mode, ayun siya. So ayan yung mga item na yun. So pupuntahan natin yung snap. So click, snap settings, tapos object snap. Ayan, nakalagay dito, endpoint, center, intersection, extension, parallel. So, kiklik ko lang lahat, select all, tapos okay natin. So, subukan natin. C, enter. Sabi natin ay 3 point. 3, P, enter. First line, dito sa point na to, 1. Second point, 2. Third point, 3. Papansin nyo, lahat ng kinilik natin na line or ay is na nasa, nasakop nung anong ano natin, nung circle. Yun nga lang, hindi siya eksakto dito. So, ang possible dyan ay si, check natin. Ayun o, 3P. 3P 1, 2, 3. Ayan. Hindi lang siya fit doon sa sentro natin. <coughs> So, yun ang isa sa, isa sa mga gamit ng precision tools natin. Uh, I mean, yung paggamit niya, yung kukunin mo yung... I mean, ulitin natin. I mean, yung snap, yung ginagamit sa mga pag, sa precision. Tutubukan natin. P-line, halimbawa gusto natin idikit yung linya na gagamitin natin dito sa dulo ng line na to. Click, na, click lang natin, na yun siya kung mapapansin nyo, exact nung no, exacto. Kung wala yung precision tools na yun, tira ulit. Tapos tanggalin natin yung precision tools, yung F3 for snap. Ayan, naka-snap off. F3, isnap oh, snap on. F3 ulit yan. Kung mapapansin nyo, pag nilalapitan natin ng cursor para gumawa ng linya, yung doon-doon niyan, hindi natin, hindi natin makita yung kung tama siya. Ayan na. Tinansya natin, pero yun, no? Hindi pala exacto. So, dyan ginagamit ang precision tools. Isa pa. Gusto natin mag-create ng linya parallel dito sa line na ito. So, P-line. So, ayan. No? Mahirap. Mahirap mag-tansya. Uh, Gusto natin mag-create ng linya perpendicular dito. Ayan. No? Hindi natin tansyado kung pe -per perpendicular na yan. Okay lang kung sana, kung naka-perfect horizontal, ayan siya. Naka-perfect vertical. Sigurado yan. Ano? Uh, nakaano siya. Perpendicular 'yan or yeah, naka-perpendicular. Pero kung assume natin na 'yung linya katulad nitong kabila, tapos tatantyahin mo 'yung perpendicularity niya, hindi natin matatantya without using uh, precision tools or snap tools. Halimbawa itong circle na to, gusto nating tantyahin yung gitna. So, P-line. Kung wala yung precision tools, hindi nyo matatantyahin yung gitna nito. Ayan. No. Oh. Hindi siya kumakapit. So, ganun siya. So, gamitin ulit natin Precision Tools. I Click natin F3 sa keyboard. Plus, i-activate natin yung snap settings dito sa baba. Ayan, snap setting. Tapos, object snap. Ayan na siya. Oh. So, wala na akong kiklik kasi nakiklik na natin kanina. So, tingnan natin. Yung munang sentro ng circle. P-line. Ayan, papansin nyo. Nagkakaroon siya ng center point. So, nilapita ko lang yung circle lang mouse o ng cursor, nagkaroon na center point. So, clickable na yung center point. Subukan natin yung kanto o yung dulo. End point ang tawag. Ayan. Subukan natin yung perpendicular nito. So, halimbawa dito nag point, papunta ron. Ayun yung perpendicular. Makikita yung symbol. Ayan siya So, tingnan natin yung mga symbol. Yung snap settings. Object snap. Ito yung mga symbol nya. Pag endpoint, rectangular. Pag midpoint, triangle. Pag center, bilog. Geometric center, bilog. Node, crosshair na may bilog. Quadrant, na tromboid siya, o or or rotate, rotated na circle, o na rectangle. Extension, letter X. Extension, ah, intersection yung X. Extension, yung parang dotted. Ayan, hanggang sa parallel, double line. So, tingnan natin. Parallel naman tayo. P-line. Gusto natin, gagawin natin P-line pa, uh, ay parallel sa line na to. So, paano yun? Hindi natin matansya kasi hindi alam nung command o nung P-line mo kung ano yung gusto mong i-parallel. So, kailangan natin bigyan ng override setting. So, gawin natin control sa keyboard. Control key sa keyboard. Right click. Tapos, select natin parallel. Tapos, taas, magtatanong sa baba. para parallel to, tinatanong niya. So, kiklik natin yung line. Ayan. Ayan. Tatanong siya ng par -pa parang ipa parang natin. Ayan. So, parallel. Ayan. Start point. parang hindi natin nagawa yung sa parallel P line right click uh, control then right click then parallel ayon tapos sa uh, specify first point so ayan hindi natin magawa yung sa parallel ayan so, ayan hindi natin nagawa anyway so Uh, op, isla tingnan naman natin yung uh, central sentro nitong object na to. So, P-line, pag kinabitan natin, o oh, nilapitan natin ng cursor itong line na to. Ayun, yung midpoint niya. So, ayan siya. Ayan. Tapos yung yung extension naman, bago gusto natin extend itong line na to. So, check natin. Dulo. Ayan. Napapansin nyo, wala pa akong kiniklik, pero yung extension line, napapa, nakikita na natin. Ayan siya. Oh. Ayan, so, subukan natin intersection. P line. Pag nilapitan natin ng cursor yung intersection ng dalawang line, ayun o, nag-iiba yung cursor natin. Ayan. So, yun yung mga gamit ang tinatawag na, na object snap. Isa sa mga gamit. Or, I mean, isa, yung snap na yon ay isa sa mga precision tools sa ginagamit. So, paano natin yung override Halimbawa, assuming uh, gusto mo ay, halimbawa, itong line na to, itong circle na to, Maraming circle. May malita circle, may malaki. P-line, gusto mong makita makuha ang sentro ng mga circle na to. Ay sa dami niyan. May itong malita circle gusto mo. Eh, natatapatan siya ng mga linya o nalalagyan ng linya. So, para maging exclusive yung snap mo para dito sa gagawin mong command. Yung ginawa natin kanina, yung control sa keyboard then right click tapos center automatic yan, yung center ng circle na pipiliin mo, yun yung magiging selection. Ngayon siya. Ayan. So, ulit. nuli. tapos gusto kong lapitan yung circle. Eh, may linya. So, matatouch niya yung point ito malamang. So, right click. O, control right click. Tapos, center. Ayan. Ma-override mo yung lahat ng snap settings mo. Ayan. Ang magiging priority niya ay yung center point ng circle. Pwede rin yung center point ng circle sa arc. Ayan. Keyline. line. Kapitan, kapita mo lang ng mouse. O lapita mo lang ng mouse. Ayun. So, ganun siya. So, hindi natin nakita yung paggamit ng parallel. Para dito. Ayan. Pero ma-override naman yun. Lang, madali lang naman yun. No. copy mo lang yung line. Parallel na siya. Tapos, i-extend mo na lang. Ayun. Later na lang natin gawin. Hindi natin nakuha ngayon. So, yan ang gamit ng precision tools. Isa sa mga precision tools natin na tinatawag. Pero pang isa, yung tinatawag natin, eto. Snap to grid. Okay na yan yung point 9. I, I mean, yung F9 sa keyboard. Polar tracking. So, ano ba yung polar tracking? Yung kung gusto mong i-orient yung isang object o i-rotate yung isang object na eksakto sa angle na given dito. Mamaya natin gawin. Object snap, ginawa na natin. 3D object snap, uh, halos kaparehas ng 2D, pero possible siya mag-snap sa 3D. So, F4 naman yung command dyan. Yung object snap, F3. Eto. Object snap tracking, yung nakikita nyong uh, nagkakaroon ng extension, F11 naman siya. Polar tracking, F10 naman. Yung snap to grid, F9 naman. Ayan. So, babalikan natin yung object snap or yung polar tracking later. So, ayan, hindi natin nakuha yung parallel. Nearest. Ito, mag-activate naman kapag uh, mag-ano yung command. Kung may nearest point, kung may tangent point, ayan. Okay, so, sir ka ulit. Check natin yung uh, double TR. Ayan, tangent 1, tangent 2. Dapat tatlong point, ano? Pero anyway, check natin. Ayan. So, yan yung circle. Ngayon, kung titingnan natin yung command ng circle, yung icon ng circle, meron siyang nasa ilalim. Ito. Pag tilapatan nyo ng cursor yan, may mag-happy dyan sa loob. Center radius, center diameter, 2.3 point, tangent radius, tangent, tangent, tangent. So, kiklik ko yung tangent, tangent, tangent. Yung tatlong T. So, sabi, specify first point, 1, second point, 2, third point, 3. Ayan yung circle na hinahanap natin kanina na, na nakalagay sa exam nyo, sabi doon, Create a circle, halimbawa, using three lines given. So, sabi doon, i-embed mo yung, mag-create ng circle sa loob ng dalawang, ng tatlong linya. So, ang gamit pala doon ay tatlong tangent. Ulitin natin para makita yung circle na yun. Circle, C, ayan, tangent, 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 That's T, triple T. Ayan. Hindi siya possible. Possible siya dito sa arrow, sa tools natin. Under ng circle, and then yung tangent, tangent, tangent. Ayan. So, sabi, specify natin sa tatlong linya. Create pa tayo ng another line. Halimbawa ay one line, one line, two line, three line. So, kanina ay medyo close, ngayon magkakalayo. So, circle, sabi dun sa question. Create a circle sa loob ng tatlong line na to. So, kukuhin natin yung circle, tangent, tangent, tangent. So, one, two, three. Ayan siya. Alay nyo, lumabas sa exam ninyo, alimbawa. So, yan yung procedure. Yung two, uh, 3P, hindi siya possible. 3 point kasi yon So, hindi possible sa tatlong linya. Kasi line siya. Ang line ay composed of multiple point along one line. O, so, yun, parang gano'n. Next, arc. So, okay na tayo dito. Tangent-tangent radius, 3 point. 2 point, center diameter, center radius. So, yan na nakapaloob sa circle comment. Okay, back tayo sa arc naman ngayon. Ayan, shout out po kay Sir Roland ng Creative Nation Academy. Sir, thank you po sa support. Ayan, pag gusto niyo naman mga knowledge po sa Adobe product, adya po si Sir Roland na sa Creative Nation Academy. Subscribe po kayo, marami po kayo matututunan doon. sa sa channel nila. More on Adobe product. Halos lahat po ng Adobe product na doon. Hindi ha, uh, yeah, halos lahat po na doon video editing, graphics, sa uh, po lahat. Welcome po uh, sa Roland from Creative Nation Academy. So, continue lang po natin. Ayan. So, back po tayo sa arc. So, ang arc natin, merong nasa loob ulit. Mapapansin niyo ninyo yung maliit na aro. So, ipakita natin sa ating screen yung maliit na aro. I-zoom in natin sa command na yon. So, pipis ko lang dito sa paint. Ayan. Ayan, nag-zoom in na. Ayan. Ito po yung maliit na arrow na sinasabi ko. So, mapapansin nyo sa command, ito yon No? Ayan. So, pag tinapatan nyo yun ng cursor yung arrow na yun, meron siyang maliit na may command pa siya na sa loob. Ayan. So, nasa arc tayo. Ayan. So, arc A sa keyboard. Enter. So, sabi dito, specify start point of an arc. So, specify start point. Click dito. Lang. Tapos, second point. So, sabi natin dito, click. Tapos, yung radius o yung uh, arc niya. I mean, yung end point ng arc. Ayan. So, ulitin natin, arc. Enter. Click. To. Ayan. So, may click po yan. Ha? May kanya-kanyang click. Ha? Yung unang click natin, arc ulit tayo. Pagtanga natin ng kulay. Ayan, yung uh, mga yellow siguro. So, arc, A, enter. Unang click, first point. Uh, first point ang arc. Ikalawang click, yung daya. Uh, anyway, check natin. Tapos, ikatlong click. Ayan, so yung unang click ay first point. Yung ikalawang click, yung center point ng arc. Tapos, yung ikatlong click, yun yung magiging uh, end point ng arc. Ulitin natin. A, enter sa keyboard. First, click 1. So, dito lang tayo sa sample dito. Sabihin natin, ang arc natin ay ito yung endpoint. Dito mag, uh, ito yung centro. So, A, enter. Click 1. Click 2. Gamit yung precision tools, yung uh, F3 sa keyboard. Pag wala yung F3, hindi mag activate yung precision tools natin. Ayan, wala. So, F3. So, arc yung command natin. A, enter. Click natin first point, second point. Ayan. Of course. So, regardless kung saan mo dalhin yung line mo, yung susunod na point mo, yung paring ikalawang point ang magiging sentro ng arc natin. Ayan Oh, oh parang mali yan na. Ah. A, enter. Click natin. One, two, three. Ayan. Hindi siya center point. Pero ano siya? Part ng line ng circle. Ayan ang arc rather. So, ang arc natin ay may maliit na arrow. So, ibig sabihin, may maliit ako man sa loob. Ayan, start, center, end. Start, center, angle. Start, center, length. So, may mga kanya-kanyang -kanya -kanya command siya. Subukan natin yung uh, ang given ay halimbawa, alam mo yung length ng arc. Yo, ito. So, one click, second click, tapos nagtatanong siya, ano yung length ng chord mo? Yung chord ng arc. So, sabi natin uh, 10. So, yung chord niya ay mula dun. Yan. So, yan ang paggawa ng mga arc. So, marami yung arc na yun. Uh, try nyo lang po. I-try I-try nyo lang isa-isa para alam niyo yung possible na magagamitin nyo. I start and radius. So, dapat dito ay start and tapos given yung radius. Anong radius natin? 20 halimbawa or 10. So ay yung serious radius niya. Pwede mapalitan yan, hilahin nyo lang na ganyan. Magbabago yung circle niyo or rather yung arc. So yan ang paggamit ng arc. So yan yun na lang po dito sa Part arc marami po yun. So I meaning para lang ma-discover niyo alin yung mas uh, flexible yung gamitin. Wala siya kasi nga uh, definite na usage para sa inyo. I mean kung gumagawa tayo, hindi natin alam yung definite na gamitin ninyo. May mga kanyang-kanyang scenario yan. Ayan. Ito naman yung arc na continuous. Ayan o. Oh. Click. Ayan. Naghahanap siya ng uh, dugtungan. Anyway, yun po yung arc natin. Ayan. Marami na. Next ay rectangle. Under pa rin na rectangle. Meron siyang maliit na arrow. Ito po yung rectangle natin. Ayan. May maliit na arrow sa loob. So, i-command muna natin rectangle sa keyboard. So, rectangle. Ayan. i natin. Tapos, sabi niya ano? Specify first point. So, click natin. One. Tapos, anong sunod? Area ba ang gusto mo? Or dimension? Or rotation? So, sabi nating area. Kapag may area, kailangan natin isa pang, isang ano muna. Isang length. So sabi yan, either rectangle area. So sabi natin 50. Nagbigay ka ng isang ng 50 para sa area. So kailangan given diyan either length or width. So sabi length. So sabi natin ang length, isang length mo ay 10. Ayan, first point. So, calculate uh, by length. Ayun. So given yung isang line, o isang isang side ay yung 10. So ang hiningi nating area ay 5. Ang hiningi nating area ay 50. Paano natin makikita? Balikan natin yung command, press F2 sa keyboard. So ayan yung command natin. So ang hiniling natin na area ay check natin sa taas. Ayun, 50 tapos ang hini nat ang binigay na given natin assuming na given yung isang length ng rectangle so, so sinabi natin 10 so kinumpute niya yung another side. So yung 5 so 10 by 5 is 10. Ulitin natin para sa rectangle. Ayan. So, ulitin natin sa rectangle. Rectang ulit. Sa keyboard. Ayan. So, or rectang. Whichever kung ano gusto nyo. So, sabi natin first point muna. Po Tapos, sabi natin area ulit. A, enter. So, given natin ay 100 kunyari. Tapos, magtatanong siya. Kasi hindi naman... Hindi naman alam nung computer kung ano yung Although humiling ka na 100 square meter pero dapat alam natin isang side. So kanina lang yung given natin, ngayon width naman ang given natin. So w enter so sabihin natin uh 20. Ayun. Ayun na. Ayun na yung rectangle mo 20. Ayun. So 20 yung isang side, tingnan natin sa dimension. So 20, tapos yung kabilang side ay 5. So, 20 times 5, meron ka ng 100 square meter. So, ganun na pagawa ng rectangle. Isa pa. Subukan natin ibang command. Rectangle ulit. First point. So, dimension naman ang given. So, gusto mong gumawa ng rectangle, given ang dimension. So, sabi doon, specify length. So, sabi natin 5. or 3. Specify width. Sabi natin 5. Enter. So, ayan na yung rectangle nyo. Ayan. Ulitin natin. Given. O click muna tayo. Tapos dimension. Sabihin natin uh, 10 by 5. 10. Tapos 5. So, ayan na yung rectangle. Subukan natin rotation. Rectang. Tapos rotation. So click muna tayo. Tapos R sa keyboard. Specify pick point. Ayan. Ayan na yung rectangle nyo kung saan nyo gusto niyo, dalhin yung rectangle. So, usable yan kapag ano. Mababa, marami kayong ginagawang. So, irregular yung shape ng lot ninyo. Kunyari dito. Gusto nyo yung gumawa ng, ng plano ng bahay. Parallel dito. Yan, dito. So, pwedeng i-offset nyo or pwedeng i-copy ninyo. Pero, gamitan natin ng rectangle. Rectangle, rectang, or rect sa keyboard. Enter. Tapos, sabi niyan, first point. Click natin dito since dito ito yung kukunin natin uh, main road kunyari or ito yung gagawin natin uh, reference para sa bahay parallel dito first point so sabi natin rotation R enter so second point oh, yeah click natin dito Ayon, ay na rectangle nyo Siyempre, so sabi natin may dimension. Letter D sa keyboard. So sabi natin uh, 10 ang lote natin or yung bahay. 10 by 5. sabi natin 6 naman yung width. So, ayun na yung bahay mo. Tapos, i-move imo mo na lang pababa kung magkakaroon ng setback or something. So, ganoon lang po yung paggamit ng rectangle using a uh, rotation. Baka create ka ng rectangle, reference sa isang line. So, bukan pa natin. Last one. Dito naman sa kabilang side. So, rectangle. Click natin sa point na to tapos rotation point tawa dito kaya na yung rectangle nyo move na lang natin ayan sabi natin na uh, 5 ayun so yan po yung paggamit ng rectangle natin meron pa siyang laman sa loob so ulitin natin yung rectangle natin meron pa siyang mga command so kanina click muna tayo for first point ang given ay area dimension rotation ayan Subukan natin bago tayo mag-point. So, rectangle uli. Champer elevation, fillet thickness width. So, subukan natin yung champer, letter C. Ayan. Ano ang gusto mong champer niya? Sabi natin 2. So, uli. So, pag sinabi niya champer ganito 'yon. Paliwanag muna natin champer. Ang champer ito pong ito, Kinakat cut niya tong kanto. Ayan. yan. Anong champer na tinatawag? Tanggalin natin ito at ito. So may given yan. Yung given niya ay yung dimension mula dito sa kabilang sa, sa point niya o sa kanto. So yung point dito at doon, yan yung isang given. Tapos sa kabilang side, itong point dito at dito. Yan. Kanto at dito. So given. Yan ang given na champer. So tingnan natin. Rectangle ulit. Tapos champer sabi natin ang kanto ay mula sa kanto ay 2. Tapos yung kabilang line ay 2. Nag-create -re ng rectangle. Ayan o. Champer na yung dulo niyan. Yung kabilang side. Ang question dito, sir gusto namin uh, kanto ito, isa lang ang may champer. So, kailangan mo lang ng champer command doon. Susunod. Para bumalik ito sa dati. I mean, instead na mag ka sa the, uh, rectangle, i champer mo sa champer command. Ayan. So, balik lang natin yung rectangle sa original position. So, rotation. So, ulitin natin. rectangle. Tapos, point. Tapos, rotation. So, one point, two point. So, ayan. Bumalik na sa dati. First point. Tapos, rotation. So, ayan. So, pumalik siya sa atin. Okay, back tayo sa rectangle. So, rectangle e. So, tanggalin natin yung champer kasi may nasa, nakamemory yun sa kada gawa natin, nakachamper yun ng 2 by 2. So, tanggalin natin. Papatatanggalin yung command na yun. And same thing din sa rotation natin. Rectang, tapos champer, isa keyboard, then balik natin sa 0. Tapos 0 ulit. Ayan. Yung chamfer mo, nawala na siya. So, balik na siya sa original rectangle. Next, rectangle ulit. Sunod po ay elevation. So, ano ba yung elevation? So, pag kinik natin or nag-type tayo ng letter E, enter, magtatanong siya ang elevation. Zero. Sabukan natin na two or five. Five na lang. Tapos, create na rectangle. Nasaan yung elevation? Ang elevation po sa AutoCAD, yan po yung height mula sa zero or sa origin point. Tingnan natin yung nakatap nakatap view tayo, tingnan natin yung elevation sa left. Ayun yung yung given elevation kanina. Subukan natin sukatan natin 'to. Ayun siya. 5. Sa given natin elevation kanina 5. Ulitin natin. Tap ulit. So, rectangle. nag ka ulit ng palibago? automatic po ang elevation niyan ay naka 2 uh, naka 5. So tingnan natin sa front side. Ayan oh, puro 5 ang elevation niyan. Kasi yun yung naka-embed sa memory ng rectangle natin. So paano mabubura 'yon? Rectang, then elevation, letter E sa keyboard, tapos 0. So pag nag-create ka ng rectangle, tanggalin natin 'tong mga 'to. Ayan, tanggal. So, rectang. Ayan, naka 0 na yan. And anyway, ma-override naman yung kung gusto nyo i-override. Mamaya natin ipakita yung override. Or sa ibang uh, series. Yung pagdating sa elevation. Misan, ano Gusto nyo mag-create ng naka-islant naka, naka dito sa side. Ayan. Pero pag tinignan nyo sa top, syempre straight lang yan. Kayon. Okay, so back tayo sa rectangle. REC, rectangle sa keyboard. Meron tayong pilay. So, kanina ay chamfer. Ngayon, pilay. Ano ba yung pilay na tinatawag? Ang pilay naman po ay, kung kanina ay patatsulok or patapyas, ang pilay naman ay naka-arc. Ayan, naka-arc dito. Ayan, parang ganyan. Ayan, naka-arc na ganyan. Yan po ang tinatawag na pilay. So the same thing, kapag nag-command ka ng fillet sa rectangle, lahat ng kanto ng rectangle ay nakapili. So tingnan natin. Rectang sa keyboard tapos F for pilay So sabi natin 1 tapos ah uh, yeah 1. Tapos rectangle, click and click natin. Ayun, nakapili na siya ng 1. Ito, 1. Diameter 1. Pero check natin. Radius. Ayun. Naka-radius siya ng 1. Ulitin natin. Rectang sa keyboard. Tapos, play. F. So, nagtatanong naman siya, specify play radius. So, Sabi natin, 2. Baka tayo na rectangle. Ito na yung play radius na 2. Ayon. Hindi nga lang, naka lahat ng kanta na rectangle mo ay naka-play. So, papaano natin yung isang side lang ang play? Gagamit tayo ng play command hindi na rectangle. Or pwede nyo i-restore, pero maproseso. Anyway, so rectangle pa rin. Check natin yung hidden command nya. So, okay na tayo dito. Okay na rin tayo dito. So, ano naman yung rectangle na nandun sa loob ng command? So, polygon. So, polygon naman ay kung meron kang define number of side. So, sabi natin 8 side. Octagon. So, sabi, Specify center of polygon or edge. So, click natin. Anywhere. Tapos, anong gusto mo dyan? Naka-inscribe or naka-circumscribe sa circle. So, sabi natin, inscribe. Nasa loob ng circle. So, inscribe. Enter. So, anong radius ng circle mo? Sabi natin, uh, 10. Enter. Ano natin malalaman. Click, create mo na tayo circle. Ang radius, kunyari, ay 10 sila. Radius naman dito ay or diameter naman tayo or rather radius. Sabi natin 5. Uh, Ayan, dalawa. sabi, polygon ay sa malaki. Polygon command ayon So ang uh, command dyan, tingnan natin ang polygon command. Tignan natin. P-O-L ah, Polygon, pol, ang shortcut command. Tapos, anong gusto mong side? 8. O sabi natin, um, heptagon. 7. Ayan. Specify center point. Ayan. Specify center polygon. So, sabi natin dito. Tapos, inscribe in circle. Inscribe. So, I. Anong radius ang circle mo? Sabi natin, 10. Ayan, nasa loob siya ng circle mo. Pag circumscribe naman, tingnan natin. Uh, polygon, P-O-L. Specify side, 7. Specify center point, so kunin natin ng circle. Tapos circumscribe naman, so C. Tapos specify radius, 10. Ayan, nasa labas naman siya. So yun ang gamit ng inscribe at circumscribe ng circle or rather ng polygon. Next, dito naman tayo sa ellipse. So, ang ellipse natin, meron ding maliit na command sa loob. Ayan, axis, axis end. Yan naman isa elliptical arc. So, center muna tayo. So, specify center of an ellipse. So, click. Specify endpoint. Specify distance. Ayan. So, tingnan natin yung command ha. Yung unang command po doon ay pakita natin. So, yung unang command niya, pakita natin sa sa paint natin ilagay. Ayan. Paste natin dito. Done. So, ito yung circle natin. Pakita natin yung command. Nope, sorry. Nakaya na konti. Ayan. Yung unang command na given ay yung sentro. Ito po yung sentro dito. Yung unang command. So, ito yung number first command. Yung second command, ito. Yung, uh, di ba ang sabi doon? Ang sabi dito, ellipse. So, sabi dyan, specify center point. So, tanggalin natin ito. Ellipse ulit. EL sa keyboard. Ayan. First point, yung centro ng ellipse natin. Second point, yung distance ng yung unang uh, long side. Or sabi natin, basta isang side. Distance ng isang side. So, sabi natin dito, isang distance. Ah. Uh, ulitin natin yung ellipse natin. Ayan. Kasi ang given dito, ano. Yeah. Specify center point. One. Specify end point of an axis. Two. Specify distance. So, ito yung pangatlo. Hinahanap yung distance ng pangalawang axis mo. Kasi dalawa po yung given dito. Yung una ay, pakita natin. Una ay, ito. Number 1. Ayan. Yung pangalawa ay ito. So, may dalawa siyang diameter o may dalawang radius na given or na hinihingi. So, yun po yung pag-create ng ellipse. So, sabihin natin na gusto natin yung one ellipse sa pagitan ng dalawang line na to. So, siyempre, kailangan natin yung sentro nito. So, create tayo ng dummy or later on, i-override natin using uh, snap point kung paano i-override. So, ellipse. So, sabi dito, specify center of an ellipse. Itong dalawang line na to, sabi natin vertical naman. May technique dito. So may technique dito paano makukuha yung dalawang dalawang uh, center point yung dalawang linya so click natin ellipse tapos sabi dito center point daw paano nakikita man natin makukuha yung center point ay wala tayong reference so using a uh, snap or using yung precision tools natin yung kanina i-override natin paano yan control right click tapos may makita kayo between two point ayan between two point daw so click natin to One 2. Ito na yun. Nakuha na natin yung sentro. Tapos, end point of, of, axis. Click natin dito. Ayan po yung ellipse natin na pit dito sa dalawa nito. Ulitin natin. Isa pa. Dito naman tayo sa kabila. Ulitin naman natin. Ayan. So, gusto natin ipit yung ellipse dito. So, ellipse, EL sa keyboard. Enter. Tapos, gusto natin ay uh, specify endpoint of ellipse or arc. Nagtatanong siya dito. So, gusto natin ay centro. So, C. Ayan. So, specify center of an ellipse. So, sabi natin, centro ng dalawang linya ay wala tayong reference sa gitna. So, i-override natin using snap. Right. Control. Right click. Tapos, between two points. So, one point, second point. Ayan na yung centro ng ellipse natin. Then, pwede tayong mag-create. Pwede rin sa ano, sa, sa horizontal line. Ayan. EL, enter. So center center tayo ng ellipse. So right control, right click between two point one two. Ayan na yung sentro ng ellipse natin. Click. Ayan na siya. So ganun yung paggawa ng ellipse using uh, ino-override natin yung dalawang point para makuha natin yung sentro hindi na kailangan mag-create ng another dummy line para sa sentro ng linya. So, yun po yung ellipse. So, click natin yung isa pang item ng ellipse, yung tinatawag na axis end naman. So, ellipse. Ito yun, yung arc naman dito. So, burahin na natin ito. Ellipse. Tapos, kanina yung sentro yung kinukuha natin. Ngayon naman, arc. So, sabi dito, specify endpoint. One. Tapos, two. Meron ka ng ellipse ngayon. Oo. Ayan na ay yung another command na tinatawag. Kaya lang ellipt elliptical arc yun eh. Ayan. Pag uh, inikot nyo pa, mapupulit, ma o uh, mapuputol tong arc. Ulitin natin. Ayan. Uh, ellipse. So, take note po doon sa command kasi may kanya-kanyang usage siya. Kung alin yung mas mabilis para sa inyo. One. Two. Tapos, three since elliptical arc siya, pwede siyang maputol. So, enter nyo na lang pag ganun. Or escape. Oop, sorry, nawala. Um, to, quick. Ayan. Ayan. So, yung isa ay, kung gusto niyo makuha yung end point, ito naman pangalawa, kahit hindi niya kunin yung end point or yung middle point ito. Pero, yung isang kuman ang gagamitin nyo yung may ellipse sa uh, center. So, EL. Yung isa ay arc, center. So, yung arc ay possible to na kahit wala na kayong mag-create ng right click, tapos sa uh, between midpoint or between two point. So, pwede nyo gamitin na yung arc para doon sa so dito. Yan, yeah, may mga usage siya. So, may mga pagkakataon na na ganoon ang case na kailangan mag-between two lines kayo and yung two lines na 'yon na ginagamit or point between two between between two point pala. Possible 'yan 'no ba, nakikrek ng line. Kaya mo ang line mo ay magsisimula dito sa kitnalit ng dalawa. So ordinary yung ordinary command natin, kinukuha natin yung linya nitong dalawa. Tapos kaykrek ka ng center point. Para makita. Pero kahit hindi na, kayo na lang 'yung ba, line. Sino mag-create ng line o ng point or mag-start ang P-line nyo between two points na to, between two lines na to. So, P-line, enter, right, control, right click, eto siya, between two points. One, two, nasa sentro na yung linya mo. So, ganun po yun. Pwede na sa circle, C, enter. Uh, control, right click, between two points. One, two, ayun, nasa gitna na yung circle mo. So, halimbawa, ulitin natin kahit sa ang line o so, yung ibang direction ng linya. Halimbawa dito. Copy natin. Gusto mo mag-create ng circle sa sentro ng dalawang line na to. So, C, enter, right, control, right click between 2.1, 2, ayun. So, ganun po yung paggamit ng precision tools natin. And pag-override. Kung paano natin i-override. Okay, so mukhang mahaba yung drawing tools natin. Pero yun na po natitira. Sa ellipse po tayo magtatapos para sa drawing tools. Yung hatch ay para sa third session. So meron tayong hatch, gradient boundary. So pag gamit ng hatch, hatch rather kailangan natin ng region. Ayan. So gagamitin natin yung hatch na yan sa, second session, sa third session. Pati yung region, pati yung wipeout. Ayan yung uh, 3D polyline gagamitin sa 3D, helix ay gagamitin natin sa 3D. Donut ay okay kunin natin yung donut. Donut naman ay specify center point ng inside. Tapos second point. Tapos enter. Ayun yung donut niya. Ano lang naman siya? May bilog sa uh, outer line, center line or rather inner circle tapos yung outer circle nakakaroon siya ng bilog naghatch nakakaroon siya ng ano type natin ulit donut do specify diameter 1 specify outside diameter sabi natin 3 so, click lang natin dito ayun na yung donut niyo Ayan. yun lang naman gamit niya donut donut sa uh, ilalim ng donut, uh, wala na. Sa so next ay revision cloud naman. Ang gamitin natin later on to. Pero ito siya. Pag may nakita kayong plano na parang cloud na ganito, revision cloud po ang tawag doon. Ibig sabihin, merong ni sa loob noong nung part na yan, nung, nung revision cloud na yan. May pagbabago sa plano, base sa original. Okay, so yung po yung tinatawag ng drawing tools. Eh natakilan na rin natin yung tinatawag nating precision tools, yung mga snap na tinatawag ito yon. Ngayon naman yung modifying. Kunin natin. Mahalaga po kasi yan. Mahalaga sa drafting. Ito po yung mga common uh, item na narito sa modify tools. Unahin natin yung move. Move tool lang yun siya. So, dun ba may circle tayo. Gusto natin i-move. So, letter M sa keyboard. Tapos click natin to. Tapos, enter. Tapos, magtatanong siya, specify uh, base point. So, alin yung magiging base point mo dito? Sabi natin yung Specify second point. Pwede mo i-click kung saan mo gusto or kung gusto mong uh, eksakto, Kung nasaan yung cursor ninyo, halimbawa, ito paiba pa, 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 ba? Tapos, sabi natin 20. Enter. Hindi natin napansin yung original, ano? O, copy na lang. O nga, hindi natin napansin original kung saan nagpunta siya. Sabi natin 50. Ayan. Ayan, copy yung ginawa ko dun. Move tool. Move tool natin to. Paibaba. Click natin sa gitna. Paibaba naman. So, gawin natin ng na ortho. Control L sa keyboard. Sabi natin 50. Ayan. Kung saan papunta yung cursor ninyo, doon papunta yung move tool nyo. Take note po dun sa part na yun. Kung gusto mo, precision tools ang gamit. So, tingnan natin. Ayan. sabi natin may mga linya ka. So, I-move natin itong circle na to sa pagitan, or rather sa dulo ng line na to. Doon. Dito. Kunyari. Kunyari dito. So, move yung circle. So, M sa keyboard. Enter. Click yung circle. Enter. Hawakan sa gitna. Click. Ayan. Gamit ng F3. Ha, kung wala yung F3, kaya yan, kung wala yung precision tools, sa F3 yun, wala yung precision tools. so, oh. hindi siya na-detect yung circle. So, F3, tapatan mo yung circle ng cursor o ng mouse, yung centro, click, papunta doon sa dulo ng circle. Ayun. O so, i-move naman natin sa gitna naman itong line na to. Move, M, enter, highlight yung object, enter, hawakan sa gitna, click, tapos using precision tools para sa centro, ayan, So, ganun po yung paggamit ng move tool. Halimbawa naman sa sentro uh, ng dalawang object. Yung paano natin in-override kanina yung pag-create. Ganun din dito. Gusto natin ilagay yung circle sa loob nito. I-click ko lang muna. Ayan. Move. Enter. Click yung object. Enter. Hawakan sa gitna. Click. Tapos, sabi nyan, second base point. Gusto natin sa sentro ng itong dalawang line. So, control, right click. Between two point. So, one point, second point. Done. Ayun na yung circle ninyo. Nasa gitna ng dalawang linya. So, ganun po yung paggamit ng precision tools o so pag-override ng precision tools natin. Ayan. Ngayon, may technique po ang uh, move tool natin. Uh, pakita natin ha. So, damihan ko lang yung aking circle. One, two, three, four, five. 6. Nakapaloob ito sa drafting tool natin. Kanina, ginagawa natin na M, enter, select yung object, ba ito, tsaka itong tatlo, then enter, tapos displacement, click natin anywhere kung saan mo gusto hahawakan yung object, tapos sa mo dadalhin. Ngayon, ganito po, i-command natin. Pwede mong i-highlight mo na yung object na i-move mo. Then, move tool. Ayan, click. Ayan. Depende ko ano mas gusto nyong command o mas mabilis. So, highlight yung object, tapos move tool, enter. Click sa hahawakan niya, tapos kung saan mo dadalhin. Yung kanina, M, enter, highlight yung object, enter, hawakan, click, tapos dala. So, may dagdag na command. May dagdag na, dagdag na, ano pa, na, so, workflow. Kasi, nag-command, move, enter. Highlight yung object. Enter. So, dalawang enter tayo doon. Click naman natin to. Highlight yung object. M, enter. So, isa lang ang enter natin doon. Ayan. So, yun po yung mga tinitingnan natin ang angulo kapag dating sa drafting. Kung ano yung mas mabilis na command para sa inyo. Ayan. Pwede nyong uh, gamitin. Ayan. Okay. Move tool pa rin. M, enter. Ayan. Select. Ayan. One pound second pound 3 hanggang hindi mo ini enter yan magse-select na magse-select yan ayan. Ma ma matagal nga lang kasi isa isa mo sineselect usable yan kung marami kay object tapos maraming line hindi mo magamit yung crossing selection or window selection puntahan natin yung window tsaka crossing selection muna part pa rin ng precision tools pag hini ko dito sa object mula sa left papunta sa right ayan nakikita niyo yung region, kulay blue. Tapos yung ibang object, hindi ko patadaanan na Yung nasa ilalim na circle, hindi ko pinadaanan ng rectangular region. Hindi siya na-select. So, lahat ng object inside ng rectangle, masi-select yan. Ayan. Itong dalawa, hindi nadaanan ng rectangle. ay siya. Ay, I may mean, nadaanan, pero hindi kompleto. Kaya hindi siya na-select. Pero nung pinadaanan ng rectangle, Nasa loob siya ng rectangle selection natin. Nadaanan siya. Masi-select siya, pero yung circle hindi. So, yan ang tiyatang na window selection. Paano naman yung crossing selection? Magmumula naman siya sa right side, papunta sa left. Click, tapos drag, papunta sa left. So, lahat ng linya o lahat ng object na dinaanan niya at nasa loob ng, ng rectangular region kasama sa selection. So, yan pa tinatawag na Rectangular Selection. So, yun ang pagkaiba ng Window cakar Rectangular Selection. Nakapalo po yan doon sa command ng option natin. Under po siya ng check natin sa, ayun, Selection. Mayroon kang makita ditong Use Shift to Add Selection or Non-Inverb Selection. Control whether you select object and so on. So, tingnan natin itong Use Add Selection. Ba Pero bago yun, dito muna tayo. I-copy natin itong object na to. So sabi natin, window selection. Pa paano kung gusto mong dagdagan yung selection ko? tayo ganoon lang po yon uh, crossing selection. Assuming na ito, hindi mo nadaanan ng crossing selection. By, baba, by chance or by naniglik natin, kunyari. Nag-select na tayo. Ayan. May natira pa ang dalawa. Eh, i-select nyo ulit ng window selection or crossing selection. Whichever kung ano yung gusto yung command. O may natira pa pala doon. Select ulit natin. Ayan. Ganun po ang selection tools. Ay, yung line ay hindi pala kasama sa selection. Paano natin babaguhin? Ayan. So, i-click lang nyo yung alt sa keyboard. One. Or rather, shift sa keyboard. Tapos, i-click nyo yung line. Or padaanan nyo ng crossing selection. Ayan. Mawawala na sa selection. Ulitin natin. Lagyan natin ng line dito sa gitna. Ayan. Na-select natin lahat. Eh, yung pala, hindi kasama yung linya sa selection. So, paano gagawin? gawin? Marami na tayo no select. Assuming na napakaraming na yung no select ninyo. So, i-press yung alt sa keyboard or shift sa keyboard rather. Shift sa keyboard. I-click nyo yung linya. Pwede nyo i-click sa isa or pwede yung padaanan ng crossing selection or window selection habang nakaklik yung shift sa keyboard. Ayan. So, pwede nyo nang i-move yung gusto nyo. Ayan. Yan ang paggamit ng move tool. Merong uh, paano naman yung tinatawag na eto, balikan natin yung command sa selection. meron siya nakalagay, use shift to add selection. Paano naman yun? Siyempre, i-highlight eh muna natin para magamit natin yung command. Ayan. So, select natin. One. Select natin iba. Two. Select natin iba 3. Select natin iba 4. 5. Paano kung window? O crossing? Paano? Ship sabi. Para magdagdag. So, ayun. Parang parang uh, reverse. Selection natin. Use ship to add select. pa hindi pala nakacheck. Check natin. Apply, then okay. So, select. Select. Nakita nyo, yung inactivate natin yung command, use shift to add selection. Lahat ng sinelect mo, kailangan mag-press ka ng shift sa keyboard para makapagdagdag ka ng selection. So, pe-press natin yung shift sa keyboard. Kaya makapagdagdag tayo. Otherwise, kung wala yung shift sa keyboard na hindi mo pinares, hindi ka makapagdagdag ng, ano, mawawala yung unang selection mo. So, yun yung gamit niya. Ayan. So, nasa inyo na po yung kung ano niyang gamit Gamitin ninyo or kung madali sa inyo, activate ninyo. By, pero by default, hindi po siya naka-activated. Apply. Ayan. Okay. So, yun ang gamit ng move tool. Next. Uh, pinil down ko lang po yung, yung command. Ha, mula dun sa original location niya. Bababa. Ayan. Para ma-isolate natin. Next ay copy. Ang copy, click natin muna yung copy. Click. So, the same thing din yung paggamit ng move tool. Yan. Copy, then select my object. Rectangular or window selection. Then, enter. Then, base point. Sa so, madadalhin, dadalhin. Bawa dito. Ay, nagka-copy na yan. Hanggang hindi nyo ni-exit yung command, dire diretso po yung copy niyan. Ayan. Ayan. So, ganyan yung pag-copy. Undo natin. Control J sa keyboard para sa undo. So, may dalawa yung command na undo. Merong ops command at merong undo command. Yung ops ay Pakita natin ang difference ng dalawa. Pero later on yun na. Copy muna tayo. So, copy CO sa keyboard. Ayan, sa mga bago. Ayan. Copy. Select natin object. Enter. Base point natin para sa pag-copy. Click natin dito. At the same time, kung saan nandun yung direction ng cursor ninyo, eh meron tayong rubber band na kikita nyo, yung parang hidden line. Yan po yung rubber band na kina, tinatawag. So, nagtatanong siya, copy second point or array or use first point at displacement. So kung saan mo dadalhin yan, doon ang pupunta nung kinapin natin. Ayan siya. So yun lang copy. Next, stretch. Ang stretch ay possible sa p-line. Ayan, p-line. Control, cross. Possible sa rectangle. Possible sa line. Line. Ayan. Pakita natin. Then delete na natin yung mga item. So, meron tayong polyline. Nakita nyo sa screen. Yeah, medyo boring lang ang ano natin kasi basic po ito para sa mga bago lang nag-aaral ng AutoCAD. Pero sa mga user na po, uh, ayan, maboboring kayo ng konti. Kaya, review na lang para para sa inyo. And soon, i- Iaayos po nating event para sa NURBS modeling ng AutoCAD. 3D modeling ng AutoCAD. Marami po yun. Advanced topic po. Nerves modeling and 3D modeling. Marami po. Maraming item yung sa 3D modeling. Merong mesh. Merong poly. Paano i-override. And marap, malapit na po yun. Tatapusin lang po natin yung basic. Marami pa po yung basic tayo sa AutoCAD. Or pwede natin yung special Pero tapusin muna natin ng at least mga limang series yung out of this training natin, then jump tayo sa 3D na. Okay, so meron tayong line, meron tayong rectangle, meron tayong polyline, create tayo ng circle, create tayo ng ellipse, so EL sa keyboard, ayan. Ano ba yung possible nating may stretch So, stretch command tayo ito. So, click natin yung stretch command, select object, pero, ayan, click natin itong polyline, then enter, sabi specified first point. So sabi natin dito. Second point. Bakit kaya sumama lahat? Actually. So, ayan. S sa keyboard, check natin. S sa keyboard, ayun. Tapos, oh sorry. S sa keyboard. Ayan. stretch object down. Ayun nag-window selection tayo, window crossing, ando natin. Yung una kanina, basta na lang natin hinahilite yung object. So, bukan natin ulit ha. S e, sa keyboard, select object, enter, tapos displacement daw. So, click natin dito. One, two. Ayan. So, kung ano daanan ng window crossing natin. So, nagwi-window crossing ako. Oh, sorry. So, e, sa keyboard, Ayan. Itong nadaanan na line papunta sa horizontal. Ayan. Ulitin natin S. Tapos sa uh, crossing selection. Halimbawa, dito naman tayo sa kabila. Ito. Itong part na to. Enter. Ito lang part na to ang mag-stretch. Ayan. Subukan natin pataas. Uh, crossing selection. Dito. Pataas. Ayan. Balik natin. Gusto mong is-stretch ito ng mayroong dimension. Halimbawa, click mo natin dito. Kitin natin. S sa keyboard. Window crossing sa part na to. Enter. So, click natin dito. Anywhere. Tapos, ilan ang gusto mong uh, stretch Pabalik. Sabi natin 20. Enter. Ayan. So, ganun po yung commando sa stretch. Kung ano yung daanan ng uh, crossing selection mo, yun ang mag stretch Tanong dito, what if window selection ang ginawa po natin? So, stretch ulit is, pani window? Pag ganun, Di hindi siya na-select? Kasi window. Select natin lahat. Enter. Bakit nag-move lahat? Eh, kasi po, sinelect natin lahat. Lahat ng segment niya, na-select lahat. So, ang possible gamitin kapag stretch command ay crossing, hindi yung window selection. So, crossing selection, ayun. Kung ang gusto mo naman ay point lang o vertex niya, pwede mong i-highlight lang naman siya, tsaka mo hawakan yung point o yung vertex, tsaka may move. Yan, stretch i stretch din yan. Ayan. Pero kung uh, segment ang hawakan mo, stretch ko man naman. So, S, enter, crossing selection, enter. Then, papuntahin mo kung saan mo gusto mong papuntahin. Tang Tanggalin ko yung orto. Ayan, bawa pa ganyan, pa ganon, so possible yun. So, paano man kaya kung rectangle? So, the same thing sa rectangle. Crossing selection, ayan. Crossing selection, pabalik. Pero kung window selection ginawa mo, hindi siya possible. Mag-move lang yan. Line. Sa line, ganun din. No? yan. Stretch. Stretch. Pero line, mabilis lang. Kahit hindi kayo mag-stretch command. I-click nyo lang yung linya, tapos hawakan yung vertex. Mas mabilis pa. Kasi kung mag-stretch command kayo, S, enter, crossing, enter, tapos click para ma-stretch. Pero kung ya highlight nyo lang yung line, hawakan nyo sa vertex, dalawang command lang, o tatlo, kumpara dun sa stretch command para sa line, matagal, may additional command kayo. So, take note sa part na yan. I stretch naman ang circle. S, enter. Kinawakan nyo yung circle. By crossing selection, enter. Pick, para sa base, not possible. Pero kung i-highlight nyo yung stretch, uh, I mean, i-highlight nyo yung circle, hawakan nyo yung vertex. Ayan. Hindi ba siya mag stretch marire rise lang siya. Ayan. E paano kung gusto kong gawing oval siya? Uh, another term lang po. Another term naman yon Or another command naman. Para sa part na yun. Ayan. Okay. Paano man kung ellipse? S, enter. Crossing selections para sa ellipse. Enter. Tapos, baseline. So, hindi rin possible. Ayan. Hawakan nyo lang yung vertex. Possible siyang ma-stretch. Pero, ma-resize lang naman siya. Ayan. Kasi, uh, one component kasi siya. Kung tawagin natin. So, yan po yung stretch command. Yes, center sa keyboard. So, yan po yung ating shortcut keys para sa clips. Or rather, sa stretch. Next, rotate. Ito na po, marami tayong uh, pag-aaralan sa rotate. Pero basic rotation po muna tayo. Yung advanced rotation, tsaka na lang. Okay. Ito so, tayong rectangle, pero tanggalin natin yung play ang rectangle. So, isisiro natin. Yan. So, rectangle tayo. Okay. Ang question dito or ang um, scenario or ang um, problem kung meron kayong, halimbawa, sabi dun sa exam ninyo kunyari. I-rotate mo yung object na ito, parallel dito. So, parallel daw dito. So, paano yun? Pero bago yung rotation muna tayo, rotate natin itong object na ito. Rotate, R sa keyboard, O, R, O. Tapos, select yung object, click. Tapos, first point. So, may kinalaman po yung first point ninyo. Hawakan natin sa kanto. Tapos, sabi niya, copy ba or reference? Pag nag-click ka anywhere, so rotation lang po yun. Ulitin natin. Click. Bawa dito mo sa isang kanto. Click. Pag nag-click ka anywhere, makikita mo naman yung preview ng nero-rotate natin. Kung, kung gusto mong, bawa, itong gusto mo. Yan, done. Pwede po, rotation. RO, enter, clicking object. Pwede pong mauna rin yung selection bago rotate. Ayan. Kung ano po yung gusto nyo sa dalawa tayo sa kanto ng rectangle. Tapos, sabi dyan, copy. So, letter C, enter. So, pag copy ang ginawa mo, yung i-rotate mo ay consider as copy. Sabi dito, ayan, nag nagdouble na yung copy mo. nag na yung rectangle. Pero, rotated na yung kinopy ninyo. Copy, rotate ang tawag doon. So, rotate, RO, like yung object. Tapos, first point or base point. Tapos, reference naman tayo, R, enter. So, specify reference angle. So, sabi nating zero. Enter. Specify new angle. Sabi mong 20 degree. Enter. Ayan. So, ganun rotation. Paano kung specific yung rotation? Paano kung halimbawa itong line na to ay parallel dito? So, rotate natin. Enter. Ayan. Tapos, first point. Reference. R. Enter. First point. Second point. So, ayan, nagro-rotate na yung object. Ayan, using a uh, polar snap o polar tracking. Ayan, object object tracking, meron siya. Parallel na yan, i natin. Parallel yan doon, no? Ah, sir, hindi parallel. Oo nga, no? Ando natin. So, i-move natin itong line na to para sa dulo-dulo. Doon. -dulo para mas madali natin gamitin. Kasi mali yung point natin kanina. Rotate enter, select yung object, enter, select yung base point, click. Tapos sabi natin, reference, R, enter. First point, second point, yung object ay rotate Tapos third point, yung orientation ng pagpupuntahan mo. Ayan, parallel na yan doon. Ulitin natin. Undo. Ayan. Subukan natin dito sa kabilang side. Dito. Rotate natin parallel sa line na to. So, RO, enter. Click yung object, enter. Click yung base point. Tapos, hindi natin alam yung reference angle natin. Kaya ang gagawin natin by reference. R, enter. Click natin muna yung object sa first point nya. Tapos sa second point. Then yung third point para dun sa orientation ng line natin. Kayaan. So, ganun po yung procedure sa pagro-rotate. Rotate, enter. Select object, enter. First point. So, copy reference lang naman yung available dun. So, yan po yung rotation. So, ginawa natin yung copy rotate kanina. Yan. Ngayon naman copy reference. Or rotate, or re rotate reference. So, ayan. Mm, na. Check natin yung available. Nasa modifyin po tayo sa combine ng precision tools. Wala pa tayo sa layer management. O mahaba -haba. Mirror. Mirror command naman tayo. Dito naman tayo sa taas. Gawa tayo yung rectangle. Mirror. M-I sa keyboard. Select yung object. Enter. Select yung first point. One. Select yung second point. Two. Magtatanong yan. Gusto mo bang i-erase yung source object? Kapag yes, mawawala yung original object mo. Ando natin. Mirror. Select object. Click natin kung gusto mo saan ang base point. Click natin sa kanto. Second point, narinbawa dito. Yes or no? sabi natin no. Pag-mirror siya. E, copy the object. Kulitin natin. Mirror natin tong cube o rectangle. m ay sa keyboard. Select object. Enter. First point. Tapos magtatanong siya ng mirror line. Nakikita yung rubber line ko. Pag tinapat ko yun sa line, yun, po, yun, yung magiging mirror line niya. Ayun. Yes or no? Tatatanong kung i-retain -re yung object. Sabi natin yes. Ayan. Yan ang mirror. Next, scale. So, ang scale po, marami pong usage yun. So, check natin. Basic scaling muna tayo. So, meron po yung click. Click natin itong object ng rectangle. Enter. First point. Tanong copy, reference. Copy, ika-copy object at the same time, mag scale siya. Ayan. Ulitin natin. I scale, SC sa keyboard. Highlight yung object or select yung object. Tapos, tapos first point. Tapos reference naman, R. Enter specify reference length. Nagtatanong siya. Sabi natin 1. Specify new length. Sabi natin 2. Do du duplicate lang siya. Click note po doon. Undo. Hello, le. Enter. Nating object. Enter. First point. So, reference R. So, sabi mo ang reference angle mo, ah, uh, reference length mo ay 0.5. Tapos, 1. So, naging uh, 1.5 yung naging size ng object mo. So, lagyan natin to ng usage, yung scaling. Marami pong usage kasi yan. So, bukan po natin mag-insert -mag ng blocks. Yung pong blocks ay magiging topic natin on the third session ng AutoCAD natin. For the meantime, gagamit tayo ng blocks ngayon. So, pupunta tayo sa design center na tinatawag. So, check natin. So, habang nag-pegaralan natin yung basic tools, uma-advance tayong pa konti konte para dun sa ibang item. Tool palette. So, tool palette lang tayo. Tool palette po ay kombinasyon ng mga mga item. Mga ready-made item po yan, mga blocks, mga command, at iba-ibang item. So, yan po yung palette natin. So, ina-activate ang palette tool. Tingnan natin sa view, command. Ayun, tool palette. Pag inactivate, lalabas po itong mga command, ng mga object. So, subukan natin yung architectural. Meron po mga object yan sa loob. Yan po yung tinatawag natin yung dynamic block. Itatakel po natin yan papaano gamitin and papaano gawin. Paggamit, madali lang kasi drag and drop po lang naman siya. Eh. Halimbawa, toilet. Ayan. Ito na yung toilet. Ayan. Ayan toilet. Na. Kung anong hinahilit mo, pwede mong insert sa sa screen. Ayan, door. So introduction tayo sa block. Ayan, halimbawa ay hanap tayo ng uh, electrical, non-mechanical item or Yeah, pupuntahan natin ito later on. Huwag po kayo mag-alala. So architectural, sabi nating uh vehicle. Ayan. Okay, dito tayo sa vehicle. Dynamic block introduction para sa part 3. Pag hinilit mo object ng dynamic block, may, kay, may makita kayong mga symbol. Katulad dito, may arrow. Pag uh, hinila nyo po yan, magtatanong siya anong dimension ang gusto mo. Ayan. Meron siya mga segment line kung saan yung dimension na po possible ma-adjust yung size ng doors natin, yung door height. So yan na dynamic block. Bawa sa width naman niya, meron siyang line ulit. Ayan. So yan tinatagal na dynamic block meron siyang uh, arrow kung gusto niyo mong i-reverse yung kabilang side. So, yan ang dynamic block. Meron siyang block outering at uh, command o block outering palette. Mabawa itong uh, toilet bowl. Meron siyang uh, malita arrow para ma-reverse. Meron siyang uh, drag point. Meron siyang malita arrow dito. Selection tools. Pag-click natin yan, ano yung gusto mong gawin? Top view ba? Or yung plan view niya? Ayan. Yan po at natang na dynamic block. Gagawin natin yan isa-isa. Okay, back tayo sa ating car. Check natin kung dynamic yung block ng car sa dynamic siya. Meron siyang mali na arrow. Pwede kang mag-select ng gusto mo. Ayan. Okay. Cancelin natin ito ngayon block, yung pagiging dynamic block niya. Assuming na-download nyo itong item ng block. Assuming po natin na na-download nyo ito, pero hindi nyo alam yung actual size. Una-una, yung gumawa ng block na to ay sabi natin imperial ang ginamit. Ayan. Tapos ang ginagamit mo ay uh, hindi imperial. Metric naman ikaw. So, magkakaroon siya ng variation or pagkakaiba sa unit. So, ito po ay in-explode ko yung block. Kaya nai-edit na ko yun. Tatanggal ko yung ibang item na hindi ko kailangan. Ayan, in-explode ko lang siya. So, halimbawa, assuming gamit ang mirror command. Ayan. Halimbawa, gumagawa ka ng sasakyan. Ayan, gamit ang mirror command, gusto mo lagyan ng line dito o ng drawing dito o ng car. So, ikakapin natin yung circle. ang kinapin natin to. Base point dito. Tapos, gusto mo sa center ng point na to. So, control, right click between two midpoint. So, one point, two point. Ayan. Kasi hindi mo alam yung exact location lokasyon eh. Kaya yan. Gumawit tayo ng two point. So, ayan. Magagay po natin, itong block na to ay walang actual dimension. Iyon yung, yun yung magiging sinari natin. download yung block lang hindi natin alam yung dimension. Ayan. Kapalitin ko lang siya. Scale ko lang. I Scale down ko. Any kill. Assuming yan, napakaliit. Tanong, ano ang length ng sasakyan? Normal length ng sasakyan. So, assume natin na ang length ng sasakyan ay 2 point... Assuming lang, assuming. Sabi natin ito ay... Sabi natin uh, 3.6. Ayan. So, itong sasakyan na to na-download natin na hindi natin alam ang dimension. So, kukunin natin yung dimension nito. Ayan, hanggang dito. So, nakalagay dyan ay, ayun, 43660. Tapos, ang ginagamit mo ngayong sukat ay meter. Sabihin natin, meter ka, oh, sorry, keyline tayo, create tayo ng actual dimension. So, offset natin, sabihin natin ang sasakyan ay 3.6. Assuming lang yung sasakyan, yung dimension niya, hindi ko alam yung actual size. So, ito yung 3.6. Dimension. Bibigyan ko po yung technique. Ayan. Tapos ito yung na-download mong sasakyan na oversize. Kasi nga, iba yung gumawa. Out of scale yung ginawa niya. Or na-scale up and down na siya. Ayan. So, ang gawin natin, i-scale siya ng tama dito. Paano yung procedure? I-move ko lang na-code dito. Move modify pa yung natin. So, ang gagawin yung procedure, create kayo ng dami. Kung hindi nyo alam, actually pwede nyo computein So, 3.6 against dito. Ayan, 3.6 tsaka 43. So, i-divide nyo lang naman yan dun para makuha nyo yung actual scale. So, paano yun? Calculator natin. Calculator, uh, 3.6 divided by, mali yata divided by ko, 43. Or rather, ulitin natin. Calculator, 43.66 yun divided by 3.6 So, ilang unit? 12 point something. Baliktarin natin ratio and proportion. 12 ito, 3.6 over ito. Ito, calculator. 43.66 over 3.6 Kinukuha po natin yung scale reference. Baliktad. 3.6 divided by 43.6660 Ilang percent? Point. Ito yung percentage natin. Ayan. Point 82.444 something. So, yun po yung magiging scale ratio. So, paano yun? I-copy natin to. Ayan. Scale down natin. Selecting object. Ayan. First point. Sabi natin dito. Tapos, reference. Sabihin mo nga uh, one 1, yung original la uh, dimension mo, or original size. Tapos, ano yung new length mo? 0.08. Tingnan natin yung kanina. Mag-F2 tayo. ayon Ito, ito yung, yung amount. Copy natin. Ilagay natin dito. Yeah, paste natin. Tapos, Ayan, nag-enter na yata. Ah, sorry, sorry. 82, hirap tanda. 0.082444 something. Ayan, ulitin natin. Scale, select yung object. Click natin anywhere sa base point niya. Click. Tapos, R. Reference angle, 1. Or reference length, 1. Uh, Tapos, second new length, 443 something na ganon. Sabi nating 433. Hindi ko na matandaan. 3466 something na ganon. Uh, assume na lang natin. Enter natin. Ayun na po yung size. Ayun oh, medyo malapit. Ayun na po yung size. So usable yung ko alam mo yung dimension tapos mag magko-compute ka ng ratio and proportion. So mamatagal kasi gagamit ka pa ng calculator. Subukan po natin yung shortcut. Scale, select natin yung object. Ayan, mali pa yung lokasyon ng sasakyan natin, no? Mali pa yung gulong. Baba natin, Nakakaya naman sa ating mga viewers. Sir, mababa yung gulong. Ayan, baba natin to. Parallel dito. Ayan. Ayan. So, ayan. Ayan, okay na yan, sir. Tumama na kayo. Ayan. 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 So, scale command. Select yung object na e scale Enter. So, hawakan nyo yung base point. Tapos reference. R. Pero bago yon, lagyan natin ng linya dito sa kabilang side para yung sa actual dimension. Okay. Ito yung na-delete -na ko yung kabila. Ayan. Ulitin natin na Yung dimension ng object, yung actual scale ng object ito na na-download natin sa internet halimbawa. Or may nagbigay sa'yo pero ang scale niya na-scale up na siya ng masyado. Ayan siya. Ngayon, uh, since alam mo yung dimension ng object, sabi mong, ah, ano yan, 3.6 meter ang haba ng sasakyan. So, mag-create ka ng actual size mo na 3.6 o actual dimension doon sa dino-drawing mo. Tapos, maglagay ka ng reference para dito hahawakan mo na object. Pwede din dulo-dulo. Dulo dito, dulo doon. So, ganoon lang gawin natin. Dulo-dulo. Pero, tiyo, eh, tapatan natin ito. Taasan natin ng content. Okay, scale. Lalo sa mga bago, sa AutoCAD. Ito yung program na gamit. Enter. Select mo yung base point ng object mo. Click dito. And be sure na itong line na to ay katapat ng actual size o actual dimension. Ayan, nakatapat na ngayon. Ulitin, scale. Select object. Enter. Base point. Pwede rin kayo gumamit ng precision tools na tinatawag o yung tinatawag nating object tracking. Object snap tracking. Subukan natin gamitin para masanay tayo. So instead na dito mag-click, dito mag-click sa baba. Assuming na hindi natin to na ayan. Ayan. Si sir, ang gulo. Sige, scale muna sir. Ayan. Ayan. Scale. Enter. Select yung object. Enter. Click natin dito. One. Tapos sabi mo, sabi natin R for reference R. Enter. Select muli yung original point mo. Tapos ka dun sa actual length ng object na na-download mo. Ayan, hanggang dun sa dulo. Ayan, parallel. Tapos, hilahin mo, papunta naman dun sa actual dimension ng tamang size. Ayan, so gamit yung object snap tracking, tapatan natin tong linya na to, ayan, nag uh, mag-highlight 'yan papunta pataas. Ayun, nakita niyo yung dami daming line, yung parang hidden line, object snap po ang tawag diyan. Ayan. So pag na-detect na, na 'yon, pwede mo na i-release yung mouse mo. Ayan. Click. So release yung mouse, ayan na ay yung dimension ng ayan natin na 3.6 ang haba. Ayan yung sukat. So ganun po yung paggamit ng scaling, lalo sa mga bago, gamit na gamit po yan. Kung hindi niyo alam yung ratio and proportion sa pag-scale, since sa uh, ayaw na mag-compute, gamitin nyo lang ng scale, scale reference. So, dyan po namin ginagamit yung pag-scale using a reference. So, ayan ang reference natin, scale. So, meron tayong trim, sunod, play array. So, okay. Tuloy po natin hanggang tapusin natin yung modifying tool. Then, yung natitirang item ay to continue natin sa part 3, layer management at external referencing. So, paano, bago ako mag yung layer management po ay napakaganda pong gamitin yan. So, dito nyo na ma-manage ang bawat object, layer ng bawat object, kung saan pwede nyo itago, i ilak i-lock yung object niyo. Kung walang layer, mahihirapan po kayo halimbawa. Paano pa ang ng layer? Pwede ka mag-layer lahat ng ground floor without uh na may kanya-kanyang uh, tinatawag nating line. Pwede ka mag-layer para second floor, third floor and so on. And yung layer na 'yon ay pwede n'yong i-off dito sa screen habang ginagawa ninyo. Pwede rin kayong mag-layer ng electrical, architectural dito, pwede n'yong itago pagdating sa viewport. Halimbawa, gusto mong i-select is lahat ng wall line. So, pwede mong i-off dito sa layer. Ito so, yun po ang paggamit ng layer. And, ang layer, meron tinatawag na So, ayan po yung introduction natin sa layer. So, meron siyang naka-on, meron siyang naka-freeze, meron siyang naka-lock, meron siyang printable layer, meron siyang kulay, kung anong nakikita nyo sa screen na kulay, meron siyang line type, hidden line, phantom line, dash line, dotted line, meron siyang line weight, kung gusto mo yung bawat ipiprint mo ay naka-line weight na, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, Pwede mong i-connect yung line width na yon sa kulay. Meron siyang transparency. Meron siyang uh, tinatawag nating uh, new BP tsaka yeah, new BP please viewport please tsaka description. So, yan po yung pagkakas ng layer. At the same time, ang layer natin ay anyway, sa layer management natin ipakita yung mga yan. Off natin ang layer. Ayan. Balik tayo sa trim. Ang trim naman ay dilitan natin to. Ang trim ay medyo na enhance pagdating sa lower version or rather sa higher version. Halimbawa, gusto nyo yung tanggalin itong line na to, extended line or ina sa loob. So TR para sa keyboard or trim command or select niyo yung trim dito. Tapos trim, cutting edge, crossing mode, project base and so on. So trim, i-select mo lang i-trim mo na object. Ayan. Sa dating command, mag-highlight muna kayo ng cutting edge bago kayo mag-trim. Ando natin. So, TR. click Select mo yung object na yung kakat mo. Click. Ayan. Ando natin. Or, crossing. Ayan. Ando. Or, window selection. Pag window, mahirap. Uh, kasi, naka-activated yung parang pinakang ano niya. Ito, yung hidden line na yan. Ayan. So, crossing selection, mas maganda. Ayan siya. Ayan. TR. Yun ang TR or trim mode. TR ulit, enter. Pero pag gusto mong i-override, natin sa baba. Cutting edge. So, letter T sa keyboard. Kung ano po yung naka-highlight na letra, yun yung magiging command sa ilalim. So, letter T, yung naka-highlight. Letter T, enter. So, magtatanong siya, alin ba yung magiging trim? So, sabi natin dalawa. One, two. So, dalawa yung titrim natin. And, enter. Tsaka kapapag-trim. Ayan. And ulit. Subukan natin isa lang yung magiging cutting edge. So, so trim. TR. Enter. Tapos sa uh, cutting edge, letter T sa keyboard uli. Sabihin natin ito lang sinelect natin. Enter. Sinelect mo yung ikakat mo. Yung narito hindi na-retain na kasi ito yung cutting line natin. So, take note to sa cutting na yun. Sa trim at trim na yun. Ando natin. Pero kung hindi ka nag-select, PR, enter. Tapos select mo yung object. Kita nyo, nadidetect ng AutoCAD na ito ay cutting edge tsaka ito yung kapila. So kung gusto mo i-override lang, mag-type ka ng letter T ulit. PR, letter T para sa cutting edge. Select mo yung cutting edge mo. Then proceed with the command. So ganun yun na paggamit ng trim command. Ando natin. Next, clear ulit. So, meron tayong crossing mode. So, yung crossing naman, letter C sa keyboard. Kasi pers Corner. Ayan. Yan ang crossing. Kanina ay ano lang pinapakita niya. So, TR. Yung parang uh, eto, ito, yung dotted line na yan. Kung ano yung hawakan niya or daanan niya, ma makakat. Ayan siya. Parang irregular. Pero siyang ano, ayan. Parang line lang. Undo. Control so, ER uli. Yung mode, letter O. Ano ba yon? Nakalagay yan. Enter quick, uh, enter trip mode option. Quick or standard. So yung ginagamit natin na quick, uh, available lang po sa higher version ng AutoCAD. Yung standard, letter S, which is yung magsiselect ka muna ng cutting edge bago ka makapag-trim. Yeah, merong pens crossing and so nakapens. naka -pens. Ayan. Anyway, ay enhance na yan pagdating sa sa higher version. Check na lang kung ano kung ano yung ano possible yung magamit. Pero sa akin ngayon mas mabilis yung ginawa nilang uh, quick quick trim. Okay, so trim, meron siyang nakalagay sa loob na command. Pakita natin na Extended tsaka trim. Trim ay puputuin. Extend ay i-extend. So, paano yun? Check natin. Yan. So, trim command itr Ang extend command ay ex. So, gusto natin itong ay pumunta doon. Yan. So, ex. Select natin object. 1. Ayan. So, ando natin. Extend. Tapos, select yung boundary object na yung tawag. Sabi natin ito. Enter. Select may object na extend Ulitin natin din sa kabila extend, select yung object na boundary mo. Enter, select mo yung object na i-extend. So, ganun lang yung extend natin. Subukan natin yung quick quick uh, command nun. Check natin yung TR. TR, enter. TR, for trim. So, balik natin yung mode. Letter O, enter. Kunin natin yung quick. Check natin kung na-enhance na rin. Ah, wala siya Erase lang. Nandun natin. So, extend EX. Select boundary. Select yung, ayun. Ayan quick mode. Ito pala, activated pala. Yung quick mode ng extend ay hindi mo na kailangan mag-select ng boundary edges. Pwede mo lang i-override. Ang baba, gusto mo yung line na to ay mag-extend hanggang dito sa sa line na to. Itong line na to, extend mo hanggang dun. So, EX. So, boundary edge mo na. Letter B. Enter. Click mo yung object ng boundary mo. Enter. Select my object. Pero kung quick mode, yung unang object na mag-detect niya, yun na magiging boundary niya. So, tingnan natin. Extend. Enter. Ayan. Hindi, hindi ko na i-override. Naka-quick mode siya. Click ko lang yung object. Ayan. Pag second, click mo lang ulit pag third, ito hindi siya possible kasi hindi yata mag i Yan, hindi nag -i intersect ng dalawa. Ang extend natin ay dire-diretso. Straight line po yon. Wala po siyang, hindi siya, ah, possible siya sa P-line. Tingnan natin, ha? Sa arc. Ayan. Check natin. Extend. Arc. Ayan. Possible sa arc. So, lahat ng may end object. So, yun ang trim. Ang pilay natin ay may dalawa. Pilay chamfer, tsaka bend, carb So, pilay muna tayo. Yung ginawa natin kanina, pilay sa rectangle. Gagawin po natin ngayon sa line, tsaka sa p line. So, gawa tayo ng p dito. F, sa keyboard, for pilay. Tapos, magtatanong siya, uh, polyline radius, trim, or multiple. So, sabi natin radius muna, sabi natin 2. Enter. Select mo yung first line, then second line. Yan po yung pili. Sa polyline, possible din. First line, second line. Kabila. Ayan. Yan ang pili. So, sabi natin dito, tsaka ito. Ayan. nag siya. Ando natin. So, hindi lang sa parallel or perpendicular line, kahit sa mga ganitong linya, magpipili din siya. F sa keyboard, 1, 2. So, yan yung 2 na radius. F, enter. R for radius, sabi natin 1, enter. Ayan, possible siya sa kahit hindi siya perpendicular na line. So, yun po yung delay. F ulit sa keyboard, then polyline, radius, trim. So, sabi natin polyline. P, enter. So, enter, polyline, radius. So, ayan. Ito, na, nag, pili na tayo dito kung ng 2. Gusto natin ibalik ng 1. So, ayan siya. Oh. So, ito po nadagdag sa polyline natin. Or nadagdag sa higher version ng AutoCAD. Yung polyline pili. Yung normal pili natin by segment. Ito lang, dalawa, isa na to O oh, isa, Uulitin mo bawat item. Pero pag sa bagong AutoCAD version, delay command, tapos kunin nyo ay polyline. Ah. Uh, kung di ako nagkakamali man doon sa part na yun. Kasi wala akong lower version pa lang ngayon. Hindi ko maipapakita. I-check nyo lang. Pakicheck na lang yung polyline play natin. Ulitin natin. F enter. Tapos polyline p, enter. Select natin yung buong polyline. Yan. Automatic yung play nya. Lahat ng segment nya. Lahat ng kanta niya magpipilay. Ayan sya. Yeah. Sa high version lang yata to. Hindi ko matandaan. Play ulit. Ando natin. Play, F. Yan. Tapos, subukan natin yung trim. Okay, trim tayo. Yung natin ay hindi magkadugtong. Ang magkadugtong, tapos i-copy natin. Ito naman isa hindi siya magkadugtong. So, play, enter. Sabi natin, trim, T, enter. So, iti-trim niya. First, uh, trim mode. Uh, trim. So, trim. T. Ayan. One, two. Ito. One, two. So, dinudugtong niya. Yung isa naman, kinakat niya. So, pilay. Ayan. Multiple. Multiple pilay naman. Paano naman yung multiple pilay? So, subukan natin. PL. One, two. I-copy natin lahat na yan. Assuming natin na marami yan. Ayan tapos TR, or rather play. F, yep. tapos multiple M, select natin itong item na to. And first object, second object, first object, second object, first object, second object. So meaning, marami kang ipipili ng uh, hiwa-hiwalay. So subukan natin sa iba-ibang lugar. Ayan, pili. Uh, multiple m, enter, 1, 2. 1, 2. Ganyan ang multiple natin. So, yan po ang play command. May natitira itong isa, yung tinatawag na bend curve. So, hindi ko pa siya nagagamit. So, papakita natin ngayon. Che Check natin. Gamit tayo ng isang polyline. Copy natin. Ayan. I Mirror natin or, or rotate natin. So, or blend carb under po ng uh, play command. Ayan, one, two. Pinagdudugtong niya yung dalawang object. So, ito yung uh, additional object. So, subukan natin malayo. Subukan natin ito ng hanggang doon. Blend carb, one, two. Nagbe-bend siya. Yung continuous radius ito, tapos papunta roon. Galing ano. Dinudug, dinudugtong niya. Okay, yun po yung bend curve, yung champer ay pinakita natin sa rectangle. So, ngayon naman papakita natin ng separate command yung pinakita natin. So, gawa tayong polyline. Gawa tayo ng line na hindi siya naka-perpendicular. Champer yeah. command. Kahilera ng pilay Ito yung champer natin. Ayan. Sabi, distance so letter D. Anong distance natin? Sabi natin 1. length number 2 ay 1 ulit. So, possible siya 1 and 2. Ayan. So, ayun yung chamfer. Dito sa kabila, ganun din. Naka, hindi siya perpendicular line. Ayun, naka-chamfer. Kung may polyline ka naman, para silang pilay. Ayan. So, fillet command or chamfer command, CH sa keyboard. Uh, Yeah, mali yung command ko. Yan, CHA. Medyo mahaba-haba yung command. Tapos sabi diyan, polyline. So, letter P, enter. Itong polyline, lahat i champer niya yung mga kanto. Ayan, paris din yung pilay natin. So, polyline, or rather champer, CHA, enter. So, baguhin natin yung distance. B, enter. Length number 1 ay 2 or 3. Length number 2 ay 3 na rin or 2. So, irregular siya. Yung na-champer mo na ay possible pa rin i re Kaya yung bagong champer natin. Kung di sa polyline, no line can be champered. So, polyline, P, Enter. Ayaw na nung luma, hindi na na-champer. Anyway, yun po yung chamfer command. Then, next ay array, erase, tapos yung isa ay explode, tapos offset. So, 1, 2, 3, 4. Ang array natin ay merong rectangular, tsaka polar, tsaka path. So, natin next meeting. Erase, or rather explode, or erase, or explode, gamitin natin. Erase. Ang erase command, mabilis lang erase command. E sa keyboard, enter. Click mo yung i erase. One, to enter. Matagal, di ba? Ando natin. Or is e keyboard, or highlight yung object, tapos E sa keyboard, enter. Ayun, mabilis. Pero ito ang pinakamabilis. Highlight yung object, delete. Ayan. Mas mabilis. Kumpara, mag, kumpara sa mag-command ka pa ng erase, tapos sa uh, delete, delete, o select object. Erase mo lang yung mga object na gusto mong Erase o so i-delete. Ang bawah ito, ganyang kalami. Highlight nyo lang siya. Delete. Hindi na kayo mag-erase. Pang explode naman, subukan natin mag-p-line. Ito ay p-line. Explode. I-break nyo yung component yan. X sa keyboard. Ayan, explode. So, hiwa-hiwalay na siya. Yun yung p-lay, or rather yung ellipse, explode natin. Ayan, hindi siya possible. Nakalagay sa iba, lalim Explode 1. Uh, cannot explode yung pili. Yung circle, cannot din. X. Ayan. Cannot be exploded. Pero yung rectangle, check natin. Click. Tapos X sa keyboard. Ayan. may explode siya So, yung uh, continuous na curve ng ellipse at circle ay hindi pwede. Pero kung ang curve nyo ay ginawa sa polyline, may explode po yun. Ayan. Uh, next, offset. Circle. Offset natin ito ng 1 meter. O sa keyboard. Tapos magtatanong siya. True erase layer. So sabi natin 1. Enter. Click natin. Pag uh, ang mouse mo ay hinilang palabas. Pa, Doon mag uh, offset. Buka natin ng 3. Ayan. Kung palabas. Kalabas. Mag, mag offset. Kung papaloob. Delete natin yung dalawang item. Offset. O click yung object. Ops, oh, sorry. Offset. Enter. Tapos, in distance nya. Tapos, click may object. Maloob naman tayo. Ayan. Sunod ay true. Letter T sa keyboard. Ayan. Select object to offset. Ayan. Ang gagawin naman nya, hihilahin mo yung object. Ayan, no. Kung saan mo gusto nung dalhin. So, i-override nya yung offset na uh, amount natin. Offset. Since may tika dito, distance natin na ah. Erase muna. Or yung distance natin, 3. Ayan. Ayan yung 3. Pero kung gusto mong i-override siya, gusto mong uh, i-assume kung nasaan yung offset mo, pro naman ang tawag. T, enter, select natin object. Ayan, kung saan mo gusto dalhin. Ang bawa, itong, uh, polyline. Click. Ayan. Ang ellipse. Click. Ayan. So, yun ang offset, pero, pero naka-true. Next, offset pa rin, tapos sa uh, erase, tsaka layer. Subukan natin layer. L, enter. Sabi niya, enter layer option or current or source. So, meron din source. Ayan, i-ano lang naman yung layer. Kaya lang, hindi pa tayo gumagap ng layer. So, huwag na muna yung offset na may layer. Okay, so yun po yung offset. Uh, Yeah. So, hindi natin na yung array. Ta Tackle natin next uh, meeting, sa third part. Mahaba-haba po yon Pero, subukan natin ngayon na lang. So, tayo rectangle. Ayan. So, array. Meron tayong dalawang array. Tinatanggol rectangular at polar. Yung pat mamaya. Gawa tayong pat ngayon. Ayan. One. Enter. Two. Ayan. unahin natin yung rectangular array pag-click AR sa keyboard, magtatanong siya select object, tapos enter. Magtatanong siya rectangular, path, or polar. So, rectangular, R sa keyboard. Yan, magtatanong siya ng una, magbibigay siya ng default na, na number. So, at the same time, makita nyo sa taas, nagkakaroon siya ng uh, subtools command. Unahin natin yung column, nakalagay 4. So, 1, 2, 3, 4. Nakalagay yung row 3. 1, 2, 3, yung horizontal uh, arrangement. Uh, level 1. So, hayaan mo na natin itong part na to. Punta mo tayo sa 4. Sa column, rather. Column between, nakalagay 50. So, gusto mo ay yun baba 20? Yeah. May makikita kayong fx do no? Sa dulo, column spacing. Naka-formula. So, 4 at 20, ito yung total. Sorry. So, 20, ito naman yung total niya. Ayan. So, ayun, medyo close masyado. So, balikan natin yung 20. Kaya natin yung mga 50. Enter natin. Ayan. Kaya na yung 50. So, dito sa column sa taas, pakita natin sa print screen para makita niyo yung item doon. Dalawa yung pwede niyo maging scenario. Pwede nga ang gamitin niyo itong total, i-derive nyo naman itong in-between kung nakapix yung form. So, ganun po yung scenario. Kung, actually, wala naman tayong 4 in a half, laging uh, solid, solid number dito. So, check natin. Gusto natin ang arrangement natin dito ay total length. So, sabi natin at 200. Tapos, yung between nya is computed. Ayan, up, sumobra. So, sabihin natin na uh, 200. Ayan, enter. So, matiderive yung in-between dimension niya. Ayan, pero yung, eto, 4 pa rin. Pero kung gusto mo mag-derive yung 4, gaya mo 6 sa limbawa, naka-fix yung 200 mo, kasi yun ang in-encode mo, mag yung in-between niya, mababago. Ayan, nagbago. 6, Nagbago yung in-between. So, kung gusto mo in-between ay ma-override 60. Ayan in total naman ang na magbabago. So, ganun, vice versa lang naman siya. Yung column length lang dito, medyo, ano, I mean, yung column number. Ayan. May fx allowed. loob. Pakita natin later. Yung row, ganun din. So, sabi natin 5. Enter. Magpa-5 siya pababa. Ayan. Or pataas. Kung negative naman, pababa. So, negative 5. Pababa naman siya. kaya ng negative. Ayan, 5. Ayan. Ayan, ayaw po ba? Anyway, so yan po yung array. So, pag in -okay natin, close array natin dito, naka -ano po siya, naka-parametric siya. Nakikita nyo itong one arrow na to. Pag hinila nyo yan, dadami yung arrow command niyo. Pag hinila nyo dito, dadami yung column nung in-array ninyo. Pag gusto nyo paliitin, hila pabalik paano may dimension? Itong dimension na to ang magdi-derive ngayon. Ayan siya. Mawa dito. Yung unang arrow mula dun sa kanto. Siya yung magdi-derive ng dimension. Ayan siya. Halimbawa, kung may settings kayo na every 6 meter, Mawa yeah. dito. Mawa gumagawa kayo ng column, column layout. Nagalin natin to. Ito yung column ninyo. Sabi natin circular column. Tapos every 6 meter. So offset natin ng 6 meter. 1. So masyadong maliliit. Palitin natin yung circle. Ayan. Okay. So assume natin na ito yung column mo. Tapos itong line ang 6 meter. Ito ay 6 meter din natin. 6. Ayan. Gusto mong i-array. So, click yung object. Then array. So, rectangular array. So, ayan siya. O. So, gusto mo ay yung column mo ay hilahin natin dun sa 6. So, itong arrow na to, click nyo lang po. Papunta dun sa 6 meter. Ayan. Itong kabila, ganun din. Unang arrow, papunta ron. Ayan. Ayan na yung 6 meter mo. Ngayon yung dimension niya, yung size ng dimension niya. Ito, hilahin nyo lang to. Ayan. Magdi-derive siya kung ilan ang gusto mong maging column mo oh, hanggang dyan. Yung kabila dyan din, pataas, yung last na arrow. Kaya, yeah, ganun din. Ngayon, yung tanong dito, paano kung yung sunod na column may ibang dimension naman? E, kailangan nyo na pong i-explode yung itong item na to kasi naka, naka ano siya, associative or nakaparametric. So, i-explode mo lang para matanggal yung pagiging ano arik pagiging parametric niya so x sa keyboard na pwede mo nang i-override to kung gusto mo ay naka locate sa locate siya sa 4 meter. So i-move natin lahat ito puntang 6 meter siya so minus sa uh, 4 meter, 2 meter yung ilalagay natin. Ayun siya. So yan yung tinatawag na polar array o array or sorry sorry, rectangular array. So balik tayo sa polar array naman. So rectangle tayo dito. Array. Tapos, select object. Enter. Tapos, nakalagay dyan ay polar array. So, nawawala yung polar array dyan kasi kinumandagad natin doon. So, gawin natin undo. AR. Enter. Select object. Enter. Ayan. So, polar array P o sa keyboard. Enter. So, sabi dyan, ano. Specify center point o pan-array. Sabi natin dito sa side na to. Click. Ayan. Ganun pa rin. Parametric. At the same time, na yung number. So, sabi natin 12. Enter. So, I-derive niya yung pill. Ito yung uh, 360 pill natin. So, sabi natin uh, 270 lang. Report. Enter. Report lang yung nilagay niya. O, so, sabi mong 90 or 180. Enter. One half lang ibibigay niya. So, yan yung array natin. Between. So, Tinibay niya yung 12 sa 180, ito yung arrangement, 16 unit. So sabi natin dito ay 10. Anong i-derive niya, yung pill, pill ay babaguhin niya yung dimension. Kasi nakapixto to, itong 110 mo ay hindi pa. Ayan. Raw, naka lang siya. So kung gagawin mo dito yung dalawa. Ayan. Gagawin mo apat. Ayan. Ayan. Kung gusto mo, sampo, naka-array yan. Ayan siya. So, yung dimension niya ay nagbabaris kasi yung angle ay given. 110 dito. So, sabi natin 270. Ayan yung array mo. So, ayan po yung array command. Yung base point mo, pwede mong ilocate. Halimbawa dito. Ayan. So, ayan. Enter muna natin. Ah, yung base point ay ayan, yung base point niya kakaroon ng pagbabago. Ayan. Tapos yung angle niya pwedeng baguhin. Ayan. So yun yung array. Ah, uh, try to exercise po para mas magamay ninyo. Although predictable naman kasi may mga amount naman dito. May value naman sa taas. And dito sa taas, Ayan, pwede niyong uh, pag-check-check uh, niyo kung ano yung mga possible na gagamitin. Ayan. In-edit yung source, kaya nagtatanong siya ng gusto mong i-object o gusto mong i-edit yung naka-associative. Naka-associative kasi ito or naka-parametric. Close array. So, yun po yung array command. Ayan. So, exercise niyo lang para mas magamay niyo kung paano ang paggamit. Ayan. Ayan. Okay, polar array naman tayo. Or rock, uh, rather, uh, pat path array. So, sabi natin meron tayong rectangle. Ito yung rectangle natin. Ayan. At gusto natin ay, oh, dalawa yung rectangle natin. Isang nakaparadel sa line. iro so, i-rotate natin to. Ayan. Ayan. E yung isa naman ay simple lang na naka naka nakaganya lang, naka-orientation na ganyan. So, ano ba yung possible or iba-ibang preference ng polar array? Gawin natin ito ay ibang kulay. So, inactivate ko po yung properties. Pag-aralan natin later on yung properties na yan. Polar array, kunin natin sa array yung uh, pat array rather. Tapos, click natin muna yung pula. Enter select path. Ayan, magtatanong siya ilang number. ayung sa taas. Ayan, yung taas natin. So, meron siyang first point para sa, sa segment or sa distance. Tapos, tinidirive niya yung number base dun sa first point mo. So, ayun. Kaya dito mapapansin niya hindi dire-diretso. Row level. So, row. Check natin kung meron 3. So, ayun. So, balik natin sa 1. Enter. Ayan. So, base point, tangent. So, ayan yung mga possible na pwedeng gawing uh, reference. Andan natin. So, ganun pa rin. Discover pa rin. Kung pa rin kung mas uh, usable para sa inyo. Delete natin. Nabago yung tangent niya tangent, ibig sabihin nakadugtong, nakadikit doon sa line, first line. Subukan natin yung second object. Polar array, select object. Enter. Obsolete natin. Select object, array, ayan. Tapos, path. Ayan. Nakita nyo, nakadikit naka sa line. Dito, yeah. Di yata maganda yung pagka-rotate dito. Ayan. So, base point, associative measurement. So, may mga item po dyan na pwedeng align item. Ayun, naka-align yung item. Ibig sabihin na uh, kung ano yung position ng object niyo ayun siya. So, tanggalin yung align item. Align item, ayan. Tanggalin yung align, so, align item. Kung saan yung direction ng, line, fall, ng path, yun yung gagayahin niya. Pag tinanggal yung align, Susundin niya yung original orientation object. Base point, yung layo ng object na sa path ninyo. Kung gusto nyong uh, baguhin. Ayan, base point. Ayan. May mga pagbabago siya. Base point. Click natin dito. Ayan, lumalayo. Landon natin. So, yan po yung polar array, cross array natin. Ayan. And polar array magagamit natin later on sa object, sa block. Ayan. Marami siyang paggagamitan. So, yan po yung ating naging part 2 ng AutoCAD Essential Training para po sa mga bagong user ng AutoCAD. Sa mga professional user o matagal na gumagamit ng AutoCAD, abangan nyo po yung advanced topic natin para sa AutoCAD. Yung kina-tawag na advanced training or rather, yeah, advanced training naman para sa AutoCAD. Kasama na do po yung tips and tricks ng AutoCAD natin. Although meron tayong separate uh, module or separate topic ng tips and tricks, balikan nyo lang po yung ating channel na ano po sa bag ng, siguro tips and tricks 1 and 2 na po yun. Pero po yung advanced training natin ay papasok po yun sa 3D. Pero siguro mga, sabi natin kanina, mga apat na training pa para sa essential. Then pupunta tayo sa Uh, advance. So ano pa ba yung ma- makukuha nyo pagdating sa sa essential training natin? So tatakel natin bukas or sa susunod na training session ay yung blocks. Pero bago yun, tatapusin po natin na natin ito. Layer management at external referencing. So external referencing naman, referencing is halimbawa may gumagawa sa yung AutoCAD, gusto niyang i-overlay yung yung Or rather, gumag gumagawa ng electrical. Gusto niyang i-overlay yung AutoCAD file para sa malayoutan niya. Ayan, external reference po yung tawag. XREP or external referencing. So, ano ba yung mapapa makita pa natin o sa susunod na training natin? Yung Hatch Block, Dynamic Block, Geometric Constraint, paggawa ng Title Block, pag ng Sheet Set Management o Sheet Set Manager plating ngayon po mga abangan niyo po yung mga item na nakalapalo po sa essential training natin so yun lang po and thank you po sa lahat and good luck and good night po